Okay, okay, okay. Ayun, hello po, magandang hapon. Sana nakikita po ang screen ko. And audible po ako. Double checking lang po. Okay. Hi guys, hello. Pakinig po ba? Yes po, sir. Yes po, sir. Ayan. Yes po, sir. Okay, sorry. Okay. So, ayan, hindi makapag-report, hindi makaka-attend si Sir Corsino. Okay, so siguro i-random uli natin para fair sa lahat. Okay. Okay po. So, ito po yung ating presenter. Double checking po if nandyan po sila. Sina Ma'am Canubas, Ma'am Olave, Ma'am Villanueva, and Ma'am Saludo. Okay po. Okay, so for today po, 2 parts po ulit tayo. The first one is reporting, then the second part is project. We'll talk about project management. Okay, medyo may computations tayo dun. Konti lang naman. So, start na tayo with the presentation muna. Okay, so first stuff is Ma'am Canubas. Ma'am Canubas, if you can share your screen or someone from your team can share the screen. Sumika po, sir. Okay po. Sige po. Sir, okay naman po yung internet. Natin ko po. Opo, okay naman po. Share ko lang po yung screen, sir. Okay. Sir, naka-stop sharing na po kayo. Sorry. Kailangan pala yun. Sige. Okay. So, good afternoon po, sir. Ang napatapat po sa amin, Group 1, is Oracle and HP moving out of Silicon Valley. So, yung members. So, first of all po muna, i-difference or i-define po muna natin kung ano yung HP or yung Oracle. Yung HP po ay Hewlett Packard Yep. and Oracle. And then yung HP po, sila po is known for software and computer services. Well, yung Oracle po, database software such as Solaris and Java. Okay. And yung HP po, yung normal na nakikita natin na mga laptop na HP, gano'n. Tapos, yung sa Oracle po, database sila. So, more on sa software po, internal. Yes po. Kung familiar po kayo sa SAP, SAP, ayan, kasamahan. Pareho mga cloud database, yan, cloud correct service. Po. Yes po. Yan po. Then, so ano naman po yung Silicon Valley? So, ang Silicon Valley po is known for its yung parang isang place po siya na matatagpuan sa California po. Then, siya po yung parang center of technological hub po. Okay. Then, dun sa Silicon Valley was named po for the silicon needed to make a semiconductor computer chips. So, kung mapapansin po natin, yung mga company na nandun sa Silicon Valley is more on may kinalaman po sa mga computers. And then, yung Silicon Valley, sila po yung center ng innovation at saka po ng technology. Doon po. Ang kanya pong
location is San Francisco Bay area of California. Para po bang siya, isang place na nandun lahat ng mga companies na may kinalaman sa computers po and semiconductors. Yes po. Then, after po, location advantage of Silicon Valley. So, bakit ba pinipili siya ng mga company? Okay. Sunod po na slide. Yan. Close to some of the most advanced scientific and technological center in the world. So dito, sa place na Silicon Valley, makikita natin yung Google, Dropbox, Facebook, yun yung mga company na nandun. So ibig sabihin, sila yung center na nag-i-innovate talaga, nandun yung mga company na nagsisimula sila yung nagpasimula ng technology na meron tayo. Yes. And then, pleasant climate with attractive and a clean environment din po. Kasi sa mga computers po kasi dapat yung weather natin hindi siya ganun kainit, hindi siya ganun kalamig. Para po maging comfortable din po yung mga workers and especially lalo na yung mga machines na ginagamit po o mga tools. Then it is located close to major roads and airports po. So, ibig sabihin yung pag-import, pag-export po ng product, mas madali or easy to access po. Then, good access to market and skilled workforce. So, sabi nga po nila yung Silicon Valley, nandun lahat ng best, nandun lahat ng sasabi nating sila yung kilala sa kanilang larangan. In fashion po, nandun talaga yung mga brains po ng ating technology. And then, yung pros of working in Silicon Valley. If ikaw po, nag-work ka doon, ito yung mga advantage. You're going to work with some very smart people. So, alam mo, kapag kunwari, nag-work ka doon, nag-work ako sa Silicon Valley, alam ko na yung mga katrabaho ko po talaga, knowledgeable sila, and may matututunan ka din sa kanila, magiging expert ka din dun sa larangan mo. Yes. And then, you get to work at the best company. So, parang achievement mo yon as an individual. Kunwari, ikaw nagtatrabaho ka sa Facebook, gano'n. And then, good profit siya. Kasi, alam naman natin na yung mga company na tulad ng Facebook and Google, malaki po talaga silang magpasahod. And then, you receive good company perks and there is a great weather and plenty to do. Yun po. Pros po na nag-work ka doon. Pero, as a company po, talaga, benefit siya kasi nandun lahat ng mga opportunities. Then, nagkakaroon ng joint industry. Kasi kunwari, sa Silicon Valley po, nandun na yung nagagawa ng parts nitong computer. Madali pong mag-networking or madaling mag-collaborate sa isang company to another. Kasi nasa isang place lang po sila. Then yung financing opportunity po, yung talagang mga investment, sobrang dami po opportunities sa Silicon Valley. And then, ano naman po yung cons of working in Silicon Valley? Yung cons po nito, cost of living expense are high. So, yung malaki nga po magpasweldo yung mga company doon kasi mataas din po yung standard of living doon compared doon sa mga other country. So, ibig sabihin, mahal yung rent ng house, mahal yung mga kuryente, ganun po. Ibig sabihin, mahal tumira doon. And then, yung working long hours po, according po dun sa groupmates ko po na research, mas mataas po siya, di ba? 8 hours tayo. Yes, ang 8-9 hours. Sila po ay mas mataas or 10 hours po ang minimum nila. Tapos po, ang cons din po dito, the jobs are demanding. So, pag pumasok ka po ng Silicon Valley, talagang yung focus mo po talaga is yung work.
Then talaga nag-aano po sila ng high quality product. So as a worker or as an employee, kailangan yung knowledge mo or skills mo mas ina-upgrade or nag-i-improve din po kasi yung standard nila compared dun sa other companies or sa other places mas mataas. Mm-mm. Tapos po ay there is a lack of job security. And according po dun sa nabasa naming research, dun daw po sa Silicon Valley nagkakasulutan ng employee. Kasi Yes. kunwari daw po ay nagtatrabaho po ako sa Google, then maganda yung performance ko, din nakita ng isang company, offeran niya po ako ng mas Oo. mataas na sweldo. Tawag doon piracy. Sa ibang place tulad dito sa Philippines, parang kino-consider pa natin na, ay, loyal ako sa company ko. Doon po, hindi talaga. Ang kanilang focus din is money. Yep. Yung kung ano yung mataas ang sweldo, yun yung, doon ako magtatrabaho. So, yung security as ng job mo, hindi talaga siya, lack of security nga po kasi yun, nag-aagawan kayo ng job. Yes. And then high cost for office space. Yung rent po, sobrang taas ng rent. And then for international founders dealing with visa and government bureaucracy, yun po. Maano po siya, yung pag nagtrabaho ka po sa Silicon Valley, hindi po agad kunwari po from Philippines, hindi po agad na or mahirap pong mag-apply yung mga other country. Madami pa pong mga visa and government na kailangan po before makapagtrabaho sa Silicon Valley. And then, ang isa pa po kung bakit, pagdating naman po sa company, mataas po ang state income tax ng Silicon Valley. Yes po. Yan, high tax po talaga sila. Then, so kapag po high cost of living ang isang employee, ibig sabihin, high cost of employee salary din po. So yung mga company, malaki din magpasweldo kasi malaki yung kailangan ng mga employee nila to stay. Yes, agree. Tapos po, so the San Francisco area is one of the most expensive place to live in United States. Yep, agree. But so, most Filipinos are living in California actually. Galing. Then, ito na po yung pinaka-main topic namin, why HP and Silicon, HP and Oracle po is move out dun sa Silicon Valley. So sabi natin, yung Silicon Valley nga is place na nandun lahat ng magagaling. So bakit yung HP at bakit itong Oracle ay umalis dun sa, or aalis dun sa place? Next slide. Yung Oracle, pupunta siya sa Austin, Texas po. Tapos, yung HP naman, Texas din. Next slide. While yung HP ay sa Houston? Houston, Texas. Texas din, yep. Parehas sa Texas. Sinamahan si Tesla. So, bakit po sa Texas? So, why Texas? So, bakit sila from Silicon Valley, bakit sila lumipat sa Texas? Kasi po, lower tax doon. Wala pong state income tax tulad nung sa Silicon Valley. Then, less regulation po about kumpara dun sa mga pagdating sa government, less regulation. Tapos, affordable din po yung real estate. Kasi po, nabasa din po namin na sa Silicon Valley, mahal yung lupa, mahal yung land. So, kung ikaw ay investors or may-ari po ng company, parang mas gugustuhin mo na pumunta sa isang place na mas mura yung lupa para mas less sa rent. Then, yun po, the reason why Oracle and HP moving out po is, yun nga po, because higher taxes, steeper cost of living, and broader shift to remote work. Lalo na po ngayong pandemic kasi, most of the time po, parang work from home. Yeah. Ikaw mag-stay po sila, o mag-stay po sila sa isang
dun po sa rent, pag-rent sa Silicon Valley, tapos work from home po, Mga karamihan. employees. So, ibig sabihin, magsasayang lang po ng rent or something. Agree. Yung kanila naman po kasing trabaho, di ba, sa computers and technology po, more on, pwede na nila yung group sa home. They are knowledgeable po or if meron po silang technology. Beside cloud-based naman meron, kasi doon sila nagtatrabaho. Then, yun nga po, high cost of employment, yung pagsisweldo po ng mga company, malaki. Then, Oracle is implementing a more flexible employee work location policy and has changed corporate headquarters from Redwood City, California to Austin, Texas. So yung ang Oracle daw po ay they believe that yung pag-move po nila is po ng flexibility sa mga employee nila. Yeah. Kasi parang ganun yung go forward plan yung most employees are working from home gaya namin. The direction sa amin, wala pa actually direction na bumalik kami sa office given na kami nasa Pilipinas. And then while our headquarters na nasa Chicago, parang Q3 or pwede pang ma-push out depende sa timing ng vaccination kasi kailangan vaccinated lahat. Besides, yun nga, flexibility, yung work from home, di ba? Mas marami talagang work from home ngayon. Sabi po according po din sa research namin, parang 50% po din kasi ng tax ng US ay galing po dito sa Silicon Valley. Kaya po, kaya po talagang parang siya, center of innovation. Yes. Then the next one po, yung next one po. So, ito po yung isang keynote po. Who we are is not about where we are. It is about the work we all do to advance the way people live and work. So, ito po yung parang naging principle nung HP at Oracle na wala naman yun sa place na nagkatrabahuhan. Yes. Ay kung ano yung pinoprovide naming products or kung ano yung skills and knowledge ng mga employee namin. So parang nag-take risk sila na umalis doon sa Silicon Valley. Then, may mga company po na sa Texas like ngayon. Apple and Dropbox. Ang Apple and Dropbox po na hindi sila alis sa Silicon Valley pero mag-e-expand po sila sa Texas. Texas ulit. Tapos po, ito po yung companies in Plano, Texas na. So, Toyota, AT&T, Capital One, FedEx, Ray, Peloton, Signa, Samsung, HP. Yan po. Yung parang most of the company din po kasi siguro dahil hindi nila kaya yung pag nasa Silicon Valley ka po kasi sobrang competitive. Yung parang kailangan mo umangat. Yung mga company po siguro na alam nila sa nila na hindi pa sila ganun kabig. Pinipili po nilang mag-ibang place. Okay. Then, ang sunod po, yun po. So why Silicon is still worth it po? So, a risk-seeking growth mindset. So, yun nga po, parang big deal sa mga company kapag sinabing yung main manufacturing niyo po ay doon sa Silicon Valley. And then, a powerful and inspirational community. Kasi doon nga po sa place na yun, sobrang clean, sobrang safe po. And the world's largest pool of venture capital. So, nandun na po talaga lahat. Nandun yung mga, parang isang place na nandun na po lahat about technology, yung lahat po ng kakailanganin ng isang tao. Yes po. Nandun na po siya. So, madami po talagang investors. Hindi lang kumari, dito siguro sa labas po ng Silicon Valley. More on, madami ng mga restaurants, hotel. Kasi, yun nga po, maano po yung mga tao. Okay, so yan. Maganda yung presentation, very clear, may maganda yung flow.
Ayun, wala akong matanong. Maayos. So actually, hindi ako ganun ka aware dito sa Silicon Valley kung anong situation dyan. I just heard yung news na yan na magta-transfer na sila sa Texas nga daw. Walang inunahan yan actually ng Tesla eh. Ayan. So, ayan. Yung iba pong group, may questions po ba sila para sa first group natin? Meron po bang questions yung ibang group? Nice. Wala. Sir, may ano na lang po, as a group mate po ni Miss Baby, dagdag na lang po because siguro po yung iba po namin mga kaklase tatanungin, bakit ang pangalan niyan Silicon Valley? Yeah. Bakit yung mga companies na iba pwede namang clothing company ang itayo dyan? Bakit more on technology, software, and ganun? Kasi po, based on our research po, way back 1977, yung Intel daw po, kilala daw po kasi yung Silicon Valley as sa sand. And yung first ingredient daw po ng manufacturing process ng computer chip ay gawa sa sand po. Kaya silicon. Okay, thank you. Thanks for that. Yeah, very good. So, ask ko lang po, sino po yung inyong group, mag-aakas group leader? Parang hindi ko yata na-save dito eh. Or hindi ko na-ask last time. Sir, si Eric na lang po. Eric Recto. Si Sir Recto. Okay. Okay po. Salamat po, ma'am. Sir, can I stop na? Yes po. Sir, thank you po. Thanks a lot po. Salamat po. Okay, second group tayo. Sino to? Sa second group natin, wala daw po si Ma'am Unique Olave. So instead, tama po ba? Hindi pala. Okay, Ma'am Unique Olave po. Sorry. Mali ako ng basa. Irene pala yung wala. Si Ma'am Irene. Okay po. Sige po ma'am. I-charge po. Share tayo ng screen. Salamat po. Pensa. So, good afternoon po. Ang aming pong report ay about po sa PESA. The Philippine Economic Zone Authority. Okay. So, ang PESA po, the Republic Act 7916, PESA is mandated to promote the flow of foreign investment in the special economic zones, industrial estates, or parts exporting passing goods. It also aims to promote cooperation between industrialized countries in the Philippines and knowledge transfer. So, yung PESA po ay yung nasa may lima. Ito po ay under po nito yung mga iba't ibang companies na nandoon sa lima, like Furukawa, Hitachi, yung mga iba't ibang companies na nandoon. Then, yung mga companies na yan, nagbabayad po sila ng tax sa PESA. Okay. Tapos, para po maging ma-qualify sa PESA, ang company po yung patungkol po sa tourism, information technology, service export manufacturing, agro-industrial biofuel manufacturing, agro-industrial export manufacturing, logistics and warehousing services, utilities, facilities providers, economic zone development corporation. Na alam naman po natin ang mga companies po sa PESA ay hindi po pare-pareho ng pinoproduce na product. So, iba't iba po yung product na ina-export or ini-import po nila sa ibang banda. Kaya po na-qualify sila sa PESA. Okay.
May dalawang pong Incentives. incentives para po mag-register sa PESA. The fiscal incentives and non-fiscal incentives. So, ang fiscal po ay tungkol sa Ayun, fees and dues exemption. fiscal policy is the use of government revenue collection expenditure to influence the country's economy. Tapos yung non-fiscal naman po, not involving government funds at not related to financial matters po. Okay. So, fiscal incentives, income tax holiday. Tapos, pag po naka 4 years, tinatawag po ito non-pioneer projects. Then, 6 years po for pioneer projects. Then, kung nag-expire po yung pong yung sa PESA po, magkakaroon po sila ng 5% special tax on gross income. Tapos exempted po sa national and local taxes. Tax and duty free for importation. Ito po ay for IT equipment and parts. Ito po yung binabayaran ng mga companies. Ano ba? So, hold on. This is pag sinabing fiscal, this means yearly? Yun ba yun? Ano po, sir? These are yearly exemptions, yearly incentives, yun ba yun? Like for example, sa income tax, nakalagay dito 100% exemption from corporate income tax. So, Yes, sir. Ang income tax holiday po is nakabase po kapag po pioneer po kayo, meron naman po kayong 4 years na exemption sa income tax. Kapag po 6 year naman po, para lang po yun sa mga pioneer project or pioneer firms, katulad po ng mga manufacturing, yung po nabanggit po kaninang mga registered companies na inline po sa PESA. Okay. Interesting. Okay. Sige po, continue po. Kasi tax and duty free importation po, ito po ay sa raw materials, machinery and equipment, supplies and spare parts po. Importation. Halimbawa si Dell, kasi halimbawa Dell computers dadalhin sa isang locator sa Lima. So libre yung or tax free yung pag-import sa kanya. Tama po ba? Yes. Okay. Yes. Kapag po part po ng PESA, makaka-grant po kayo ng free tax and duty free for importation po. Oo. Actually, ginagawa yung negosyo ng ibang ibang nasa IT. Sir, pwedeng ako po yung magpaliwanag. Yes po. Yes, walang problema. Pwede po ulit po sa income tax. So when we say income tax holiday, this is applicable for certain number of years which translate to 100% exemption from corporate income tax. So according to Executive Order number 226 Articles 39, or also known as the Omnibus Investment Code, yung income tax holiday po is for 6 years po commercial operation for pioneer firms and 4 years for non-pioneer firms. New registered firms shall be fully exempt from income taxes levied by the national government. So ano po ba yung sinasabi natin mga pioneer firms? So a preferred area of investment may be declared pioneer if the activity involves the manufacturing or processing, or mga uses a design, formula, scheme, method, process, or system of production or transformation of any element or raw materials or finished good which is pure and untied, or engages in agricultural activities or services essential to the achievement of the country's self-sufficiency program, produces non-conventional fuels for manufacturers
equipment which utilize non-conventional sources of energy, conforms to other specific criteria as provided for the annually drawn investment priorities. So those who not qualify as pioneer firms are considered as non-pioneers. Non-pioneer. So yung mga non-pioneer firms o yung mga hindi po nabanggit sa Mm-mm. pioneer. So mostly mga manufacturer po yung mga pioneer ng Mm-mm. ng PESA. Then when tax and duty rate, when we say po pala pag tax holiday, ang tax holiday po kasi is a government incentive program that offers a tax reduction or elimination to businesses. So yun po yung nakukuha ng mga registered entities po ng PESA. Yep. Then what happened when the income tax holiday po is natapos na? So kapag po naganda po yung year nila sa PESA, makakakuha po sila ng special tax rate of 5% on gross income after po nung income tax holiday. Yun po yung sinasabi na kapag po na-expire na nga po, makakakuha nga po sila ng 5%. 5%. Special tax on gross. Okay. Exemption from, okay. Tax and duty free for importation. So, ito naman po, ibig sabihin po, kapag po part po kayo ng PESA, makakakuha po kayo ng free tax and duty sa mga in-import po na mga product nyo na minamanufacture po ng business nyo. So, this is for importation for IT equipments and parts. Then, when we say fees and duties exemption, according to the Republic Act number 7916, Section 24, exemption from taxes under the National Internal Revenue Code, any provision of existing laws, rules, and regulation to the contrary, notwithstanding no taxes, local and national, shall be imposed on the business establishment operating with the ecozone. So, this cover warpage dues on import shipments and equipment. So, dahil nga po manufacturer kayo, big companies po yung part ng PESA, yung pong mga warpage is medyo malalaki din, madami po yung process nila, madami po yung fees na dapat bayaran. Pero pag po naging member or naging registered entities po kayo ng PESA, lahat po ng mga babayaran, lahat ng dues ay exempted po lahat. Then, okay. When we say value-added tax is zero rating, so this incentive is for local purchases of goods and services, including land-based, telecommunication, electrical power, water bills, and lease on buildings subject to compliance with the Bureau of Internal Revenue or BIR and PESA requirements. Pag po sinabi natin value-added tax zero rating, value-added tax is a form of sales tax. Then it is a tax on consumption levied on the sale, barter, exchange or lease of goods or properties and services in the Philippines and on importation of goods into the Philippines. So, bakit tinawag na ang value-added tax is zero rating? Pwede naman i-exempt. Bakit zero rating? Di ba pag sinabi natin zero rating, zero yung rate, bakit pa siya magkaka-rate ng zero din? Dapat in-exempt na lang siya. Pero, ang kaibahan kasi ng zero rating sa exemption, ang zero rating ay may tax pa din siya, pero pwede mo siyang i-tax kahit kailan. Pero pag sinabi mo exemption, totally wala exemption na. kasi wala ka talagang babayaran. Yes. And when you say exemption from government payments. So, kapag part ka po ng PESA, yung business niyo po is naka-inline sa PESA. This cover all the government import, fees, licenses, or taxes. So, lahat po ng mga binabayaran sa gobyerno, lahat po ng mga fees, yung mga sa BIR, lahat po yun ay libre. Exempt po kayo lahat sa mga babayaran yun. Then, when you say exemption from expanded withholding tax, di po ba, pag ang withholding tax po kasi ay kinukuha based sa income po ng nakukuha ninyo per year or per month. But, kapag po part po kayo ng PESA, kung ano man po kita, lumaki man po yung income nyo, wala po kayong, or limit man po yung income nyo, wala po, exempt po kayo lahat sa mga
sa tax rate na ibibigay po based sa inyong income. Kasi po, Mm-mm. hindi po kayo part ng PESA, and halimbawa po, ang income nyo po per year ay 250,000, may tax, wala po kayong tax rate. Pero pag po more than 250,000 yung pong income nyo, maaari po mag-rate po kayo ng 20%. Then next. Non-fiscal incentives po. So, ang non-fiscal incentives po, ito po yung parang wala pong kinalaman sa government payment. So, Okay. first is the simplified trade procedure. So, import and export procedure are aided by electronic permit system and automated export documentation system. So, pag po sinabi natin simplified trade procedure, di po ba, pag tayo nag-i-import o nag-i-export ng mga product, is mahaba po yung procedure. Marami ka pong papermahan, madami mga papers and payments na receipts na binibigay po natin. Then kapag po naging PESA ka na, registered yung company mo po sa PESA, lahat po mas pinasimple, mas mas pinadali po yung time ng procedure, and mas cost, yung less cost po yung money na magagastos po natin sa mga procedure. Kumbaga po is, may babayaran ka pa rin po, pero mas kukunti na lang po yung babayaran mo kasi po part ka na po ng PESA and kukunti na lang po yung babayaran. Next is the employment for foreign national. Non-resident can be employed in the country by PESA, registered economic zone, enterprises in supervisory, technical, or advisory position. So, kapag po part ka ng PESA, pwede ka po makapagtrabaho sa mga foreign national para pong exchange, yung para pong exchange student, pwede pong makapagtrabaho sa ibang bansa. Hindi. Ay, foreign national. Dito din po sa Pilipinas, kumbaga po is pwede ka pong ibang branch po nila ng naka-align po sa PESA. The next is the special visa privilege. So this means a special non-immigrant visa with multiple entry privileges for the following non-resident foreign national in a PESA registered economic zone enterprise. This includes investors, officers, and employees in supervisory, technical, or advisory positions. This benefit is extended to spouses and unmarried children under 21 years of age. So, ano nga ba yung mga privilege dito? Kapag ito kasi privilege na to is yung mga makakapag-benefit lang ito is yung mga spouses and unmarried children under 21 years old. Then, yun, pwede kang magkaroon ng mga special visa under sa PESA, Registered Economic Zone Enterprise po. Okay, so ito halimbawa, kasi kalimitan sa mga bosses natin dito sa mga companies na nasa PESA ay non-Filipino or mga foreigners. So, ayan, that is in line dun sa benefits or sa mga incentives na nakukuha natin dun sa second and third incentives. Okay po, so sila yung nakakakuha noon. Yes po. Okay. Okay po, that's all. Okay, so may idea ba kayo guys kung ilan po, gaano kadami yung PESA or economic zone dito sa Pinas? Sorry po, hindi po. May idea ba kayo kung ilan po yung PESA natin dito sa Pilipinas? Ilan po ang PESA? Po, economic zone dito sa Pilipinas? Parang isa lang po, sa 5 lang po. Oh, hindi. Hindi ko po sure. Okay. Ang FPIP po ba ay under ng PESA? Sir, ang alam ko lang po is yung hindi ko po alam kung ilan po yung exact member ng PESA, pero po yung mga manufacturer po yun po yung mga PESA, yun po yung mga business po. Okay, so nandito yun eh. Then po. So we have list of economic zones dito sa Pilipinas. Actually, madami po eh.
ito kalimitan kung nasan yung mga companies natin. Sige, As pa. of February 29 po, nakalagay po sa research po namin, na-search, as 396 po, yung fully operated economic zone po sa country po. Oh, and most of them are dito sa Laguna, Manila, Batangas, ano. Apo. And then we have a few sa Mindanao. And dun nga, sa part of Visayas, Cebu, Bohol. Bacolod. Okay, and then, ayun, separated sila. Sabi mo nga, may mga medical tourism, agro, IT parks, manufacturing economic zones. Okay, good. So overall, maraming benefits na makukuha if a company prefers to build their plant in a economic zone. Ano, yun nga lang, parang marami dito, medyo sa simula mataas kasi yung presyuhan eh. Especially yung sa pag-lease renta kasi yan kalimitan. Dito sa mga economic zone. Ano? Okay. Yes. So, dun po sa iba, questions po sa nilang presentation? Okay, seems wala po. Okay. So, third group tayo. Regarding China exits. Okay, thank you po. Regarding China exits. By the way, sino po ang leader nyo? Sa amin po, sir. Apo, sa group 2? Mark po. Mark po. Mark. Okay. Mark Anthony. Okay. Wala po, sir. Okay, thank you. Next group tayo. Third group. Talking about China exits and why Tesla stays at China. Hi sir, good afternoon po. Okay. So, our topic for today is China exits and Tesla staying at China. First, I'm gonna start it off with a short brief history of the U.S. and China trade war. So the dispute has seen the U.S. and China impose tariffs on hundreds of billions of dollars worth of one another's goods. U.S. President Donald Trump has long accused China of unfair trading practices and intellectual property theft. In China, there is a perception that America is trying to curb its rise as a global economic power. So, in addition to that, noong May 2019, parang nagkaroon po kasi ng issue between Google and Huawei po. So, ito po yung issue na yun. Noong May 2019, US government said that Google and US businesses have to change the way they deal with Huawei. This is regarding 5G? Tama ba? Or iba pa tong case na yan? 5G? Or yung Huawei phones or yun po ba yun? It's not just 5G po, sir. Yes. Bukod pa po dun, I mean, don't quote me on this because I do not have Okay. cited sources. Pero there's a hearsay that other technologies that Huawei uses for their companies, like their cell phones, comprise of stolen na technology. Data. So, don't quote. Okay. Don't quote. Yes. Hearsay. That's hearsay. Ito po sir, parang nakita po ata doon ng US as a national threat po sa kanila. Yun po yung Okay. Nakongolekta ng data, possibly. Noong June 2019 po, Trump said that he had agreed to allow US tech companies like Google and Qualcomm to once again start selling to Huawei. And then noong August 2019, he contradicted his statement and he said that we are not allowing Huawei to our country. We're not changed on that. Then noong January 2020, Trump signed a trade agreement with China, which saw a thawing of the trade war. So what tariffs have been imposed? The US imposed 360 billion of Chinese goods, and for China naman, they have imposed 110 billion of US products. Under the so-called Phase 1, ito din po yung parang deal na
they had on January 2020, they called it Phase 1. Dito, China pledged to boost US imports by 200 billion above 2017 levels and strengthen intellectual property rules. So, ito po yung parang timeline Okay, interesting. timeline po ng kanilang tariff since they implemented it noong 2018. And then the latest update is by February 14, 2020, US Section 301 tariffs on 15% imposed on September 1, 2019 cut in half, and China's retaliatory tariffs imposed on September 1, 2019 on subset of 75 billion list cut in half. Update on the Phase 1 deal between US and China. This article po was we got this article po na it was posted on January 22, 2021. So, ang sabi daw po dito, China has failed to meet its committed purchases of US goods under the Phase 1 trade. So, in 2020, China imported 100 billion of the US goods, roughly 58% of the targeted 173.1 billion. Yun daw po yung agreed nila, pero they only imported 100 billion lang. So, ito po yung dito po natin makikita kung how much po lang yung naging purchase nila sa Phase 1, and then dito naman po by product type. So, as you can see, talagang hindi po nila namimit pa yung target nila. So, next, ito na po, dito na po sa topic na as to why US companies are leaving China. So last year, companies actively rethinking their supply chain, either convincing their Chinese partners to relocate to Southeast Asia to avoid tariffs. Yep. 3 decades ago, US producers began manufacturing and sourcing in China for one reason: costs. In 2020, the trade war seemed to be on pause. Sadly, it gave way to a global pandemic, the new SARS coronavirus. So once China got up and running, the US was hit between the eyes with the deadly COVID-19 disease. Correct. Here are a few of the multinational companies that are moving out of China. Nike, a recent study by the UBS Evidence Lab, found that a staggering 76% of US companies with factories in China are in the process of or are considering moving operations to other countries. Sa Apple naman po, they're planning to have 30% of its AirPods produced in Vietnam instead of China. Yeah. Sa Dell naman po, as relations between the US and China have worsened and the trade conflict has intensified, Dell has been quietly moving production and supply chains away from China, where in Texas headquartered tech company was planning to shift up to 30% of its notebook production out of China. Likewise, sa HP, they're planning to relocate 30% of its notebook production away from China, and the reason nga daw po is because of tariffs. Taxes again. Okay. So, since we have like companies moving out of China, ito naman pong Tesla, here are a few reasons why they're staying at China. They chose to stay in China. While nearly all companies in apparel and smartphones have moved, plan to move, or are considering moving at least part of their operations out, Tesla are even revving up their production engines on the mainland. Why did Tesla choose China? Fact kasi po, China is among the largest automobile markets in the world with annual vehicle sales around 25 million. And China is the largest EV market in the world, accounting for 1.1 million sales out of the 2.2 million sold globally in 2019. In addition to that po kasi, in China po kasi, mas madali po kasi silang magkaroon ng access sa market, and sometimes they get their lands for free and they have lower tax. Oo. Tsaka maganda ang supply chain dito sa China eh. Yung ang daming pwedeng madaling kumuha ng mga supplies like yung mga raw materials na gagamitin. Kasi, like sa Tesla po kasi, yung kaya din po nila
later pa po pala sa PowerPoint. Yeah. So, opportunity for Tesla in China, even though China leads the world Yeah. in the number of EVs sold, the penetration rate for electric cars is much lower owing to its massive market size. China's importance to Tesla will one day be what China's importance has been for Apple over the last several years. So ito po yung Giga Shanghai factory. Yun po yung factory ng Tesla in China. Shanghai. Yes. So the key advantage of owning a factory in China is the cost savings associated with local sourcing and production. Kasi po, sa China po kasi, yung 30% ng factory parts po na ginagamit ng Tesla, they buy it locally kasi po it's like cheaper Yep. there. Compared po if they're going to import it pa po from different countries. Agree. So, around 30% of parts used in China facility are sourced locally, and Tesla plans to increase it to 100% in 2020. So, dito po makikita natin yung Tesla Model 3 sales in China. So, first quarter, it's 14,000. Good. Quarter 2, 29. Quarter 3 at 34. And quarter 4, 57,000. Ngayon po, dito po sa Tesla Model 3, China made a 10% sales tax exemption dito po sa model nila na to. Yep, incentive ulit. Apo. And then, ngayon, latest update is Tesla's Shanghai-made Model Y crossovers in China. So Tesla, they started selling locally made Model Y SUVs in China this month. According to Tesla's website, there would be two versions of the Model Y series, the performance version, and the long-range version. Tapos ito po yung respective prices nila, which will vary. Okay. Yeah, very good. Ganda ng flow. Actually, kaya customer namin tong si Tesla eh. And sobrang taas nga ng demand nila. Okay. Yeah, nakuha naman yung punto talaga. It's regarding the tax. Yun yung reasons kung bakit nagmo-move yung mga companies outside China. Kung hindi man 100% ay partially of their operations ay yun nga, pupunta sa Southeast Asia or kalimitan sa Southeast Asia eh. Ano? And then for Tesla, it's mainly yung cost yung tinitingnan nila and then market penetration as well. Okay. So yeah, very good. Maraming salamat po. Yung iba pong estudyante natin dito, may questions po ba regarding their presentation? Okay, seems wala po. So, sino po ang magli-lead po sa third group natin? Precious po. Okay, si Ma'am Precious. Okay. Okay, sige po. So, maya-maya po ha, kakantahin ko po sila before tayo mag-end ng call. Okay po. So, last group natin. Okay. Hold on. Hindi daw po pwede si Sir Mark. Tawas, may na ang internet. So, sino pong available sa group 4? Yun na lang kasi kaunti lang din to eh. Wala si Ma'am Saludo. Wala si Sir Magkawas. Sino pong available sa group 4? So, they will cover Little Fuse, yung acquisition nila sa Axis. Sir Mark Benson. Yep. We're seeing your screen na po. Okay. Ay, sorry po, naka-mute yata po kayo, sir. For background lang po.
This is a global company and has offices and manufacturing facilities around the world. It has 11,000 plus associates, 50 plus sales, engineering and manufacturing facilities, and 15 plus countries, including Philippines. Okay. It is a multinational electronic manufacturing company based in Chicago, Illinois. The founder of Little is Edward Scientific. Itself and is public at the 1937. The permanent product introduces safety protection products, electronic switches, and automotive sensors. The IXYS. Axis, yes. The founder of IXYS is Dr. Nathan Lewin. In 1983 in Silicon Valley, Sacramento, California. Printed circuits. The product they produce is integrated circuits, and they are using it in analog, mixed signal, and digital interface solutions and communications. IXYS Corporation is production of power semiconductor consists of metal oxide silicon, transitions and power series of products convert high voltage or current electricity to regular power. Mm-mm. Chicago and Philippines California, August 2017. Mm-mm. This year po kung saan po nagkaroon po ng agreement. Definitive agreement po yung you can decide IXYS. And after 5 months po, nagsimula na po sa at exactly date of January 17, 2020 po. Nag-start na po yung kanilang partnership po. IXYS po. Mm-mm. And this is, ito po yung mga ilang sa mga sinusuplayan po nila ng product. Ni IXYS. Apo. Okay. Alignment with the strategy and priorities. This one is little fish. Okay. Ito po mga nasa loob po ng Mm-mm. plans. Gusto sa ang gusto nito po. Ito po yung mga parang process na inad nila para mas ma-meet po nila yung kanilang goals. Okay. So, M&A stands for mergers and acquisition yata. O hindi ako nagkakamali. Parang ito po yung mga process or mga ideas na ginawa nila po para Mm-mm. po nila yung mga goals ng company. Yep. Significant expansions in industrial and electronics OEM markets. Significant engineering expertise and IP around power semiconductor technologies. Yan, dyan aligned yung si Axis, ano, sa power semicon technologies. Yeah, nice. Okay. Ito naman po pinapakita ko dito yung
combination po ng dalawa, ano po yung magiging result sa revenue po. And example po is ito pong revenue by end market. By combining po, mas naging ano po, balance po yung Balance, correct po. kanilang Yung share sa market. Kasi kung titingnan natin yung Axis more of industrial yung kanilang focus. Okay? dito sa power control po. Mm-mm. Ang po, pero nagkaroon po ng parang balancing po. Yes po. And dito sa revenue, sa by region, kung mapapansin nyo. Sige. Okay, continue po, continue. Parang ito po yung kanilang expected na data is po yung sa region. Na ang pinakamatas po is yung legal risk. Legal risk po. Which is ito po yun. Okay. So, market penetration din to, ano? Okay po. So yun lang po. Okay, so actually na-hit mo naman yung main question natin kasi bawat company is may parang vision na okay, in years from now ganito yung mangyayari dapat sa company natin. So part namin is may tinatawag kaming organic acquisition. Yeah, yung parang mag-acquire kami ng mga companies para mapalaki yung aming share sa market. And if you go back dun sa 8th slide natin, sorry, ang ating organic mission or vision, sorry, is nasa 6th slide ni sir. Ayan, sa 6th slide po, sir. Ayan, pinakita naman niya kanina. Sa pang-anim na slide po, sorry. Ayan, sige, tinanggal na. Pero yun nga, part siya ng vision ng isang company, yung pagpapataas ng kanilang mga market. Okay. So kami, halimbawa ngayon, yun nga, sa Europe, kumbaga with the help of IXIS, mas nagkaroon kami ng maraming offering sa mga customers namin. And then instead na, for example, automotive fuses lang yung kukunin sa amin, so pwede na rin silang kumuha mula through IXIS, being part of the Little Fuse, yung mga products related sa power control. Okay, so ayan, part siya ng vision ng isang company, yung strategic M&A na 5% to 7% yearly or for let's say for 4 years. Okay? Okay po, maraming salamat po. So, yung ibang or sa group 4 po, sino po yung mag-a-act natin as group leader? Okay po, si Sir Linato. Okay. So, maraming salamat po. So, yung iba po, may questions po ba regarding their presentation? Wala naman po. Wala naman po. Okay, so I'll take charge this time. Okay, so again, i-align natin na yung this one is the stock market ng Little Fuse ngayon. So, pinakita ni Sir kanina was about $100 per unit or per share. So, that was, I think, dito sa point na yan. And, 2020 to. I think this one. Hindi masyado nakikita eh. Ayan. Siguro sa panahon na to yun. And then, nung in-acquire namin si IXIS, so kung mapapansin natin yung stock market ni IXIS, sana existing pa rin. Yan, hindi na siya updated, yung wala na siyang status, kumbaga. Kasi nga, na-absorb na siya ni Little Fuse. Ayan, wala na siyang chart eh. Okay. Ayan, yung kumbaga, yung earnings niya ay naging part na ng total Little Fuse view. Okay. Then, ito yung sinasabi ni Sir na Russell and then Dow Jones. Hindi ko alam kung paano basahin, but these are
part of their like index, Philippine Stock Exchange Index, parang ganun po. Para nagme-measure sa market. Okay. So, ayan po. So, for the second part of our discussion for today, we'll be covering project management. Ito, bilisan ko lang to, hindi naman kailangan ng masyadong gawing detalyado. Okay, so project management po, napakahalaga nito kasi, ito po muna. So we'll try to make or to create a Gantt chart. How will we use it? How to read it? Gagawa po tayo ng activity on arrows and activity on nodes network. We'll also check the status of a project by completing yung forward and backward process. And then, i-determine natin what are the activities that are critical. Ibig sabihin, pag naging delay tayo dun sa activity na yun, buong project maapektuhan. Kasi not all activities po ng isang project ay critical. Kumbaga, may mga activities na okay lang na medyo ma-delay tayo. Walang problema sa total completion time ng isang project. Okay? And then we'll also try to calculate yung mga variances, and then for the cases of delays, halimbawa naapektuhan tayo nitong COVID, nagkaroon ng shutdown yung isang construction project, ano yung gagawin mo para ma-meet mo pa rin yung deadline mo given na may mga delays nga. Okay? And what are the costs associated with that concept of crashing an activity? Okay. So ito pong project management ay sabihin natin mas ginagamit po ng mga civil engineers sa kanila pong, kasi more of mga projects dito related sa construction. Pero yung konsepto, like for example, how to create a Gantt chart, what to determine what are the key activities, yun naman po ay mahalaga rin sa atin bilang IE pag may mga project work ka rin gagawin. Halimbawa, meron kang green belt na project or black belt na project na it takes like 1 year, 2 years, ano-ano yung mga critical activities na kailangan mong malaman. Aside from that, like project regarding introducing a new product. So, nangangailangan din tayo dyan ng mga sets of activities na kailangan nating ma-meet on time. Okay? So, yun yung mga common uses or application nitong project management sa ating field. Okay. So, ayan. A project can be a single unit, gagawa ka ng bahay, gagawa ka ng barko, or many related activities. And then, hindi po siya routine, hindi siya ginagawa weekly, ito pong project. Kasi pwede yung isang project mo mag-last for a year or yun yung duration ng isang project mo. Unlike yung production and inventory, whereas ginagawa mo siya weekly. Possible, as the project progresses, dun, may mga meetings nga, weekly meetings na lang yun. Yun na lang yung mga routine activities dito sa project management. Okay? And then, for example, nag-place ka ng order sa isang machine. Okay? Sa isang bagong equipment. So, kailangan alam mo yung mga activities na kailangan para ma-ensure na dadating sa'yo, magagamit mo yung mga bagong machines na yun. Okay? And then, labors tong project management kasi nga most of the projects dito ay yun nga labor intensive, and then like construction, ayan. So kailangan ma-manage din ng maayos yung mga tao. Okay, besides kailangan yung mga taong part ng project na yun ay skilled dun or alam yung kanilang mga ginagawa or mga task na naka-assign sa nila. Okay, some examples of project, yun nga, kalimitan naman, mga construction projects. And then, it could also be a research project, new part number development, new product development. Ayan, or a project like, for example, seeking to reduce yung ating failures or mga defects na yan. So, those can be treated as a project as well. Okay, sa management ng project, kailangan alam mo kung ano yung project. Ano ba yung goal mo? Hanggang kailan ba dapat matapos natin yung project? Who are the members of the team? Okay, of that project team. And then, papaano mo sila mai-communicate? Papaano tayo mag-meet? Ano-ano yung mga sets of activities, sets of resources na kailangan natin? Kasi for example, you're constructing a project and then you are renting a backhoe
For example, di ba hindi naman pwedeng yung bako na yun ay lagi na lang nasa site natin. Di ba? For a certain period of time lang siya available kasi nga we're just renting. Okay, so yung mga ganun cases ay part ng scheduling. How you as a member of the team or as a project leader manages yung project natin. And then, yun nga, may mga sets of milestones tayong kailangang iset. How will we monitor yung progress ng ating project, yung mga cost kasi ayaw naman nating magkaroon ng over budgeting. Yan kasi yung pinakamasakit eh. Ayaw natin na mag-over budget tayo. For example nga, yung nga may bahay po akong pinagagawa dun sa or parang bumili ako ng bahay. Hanggang ngayon hindi nila naaayos yung bahay and then sabi nila over budget na daw. So sa akin, perspective ko as customer, wala akong pakialam sa budget nyo. Pero sa perspective nila as landowner or real estate owners or real estate providers, so malaking challenge sa kanila yun kasi over budget na yung lampas na dun sa budget yung cost ng bahay na yun. Ayan, and then besides, magkakaroon ka rin dapat or prepared din kayo sa mga revisions. Halimbawa nga, yung mga delays. So, kailangan na prepare natin yan, na-anticipate natin yung mga cost and yung mga resources natin na kailangan just to meet yung deadline na yun and ma-ensure na over budget siya pero hindi sobra-sobrang budget. If not possible na within the budget. Okay? So ito yung mga key activities natin sa project management. So once again, planning, we have uh, scheduling and yung ating controlling. Okay? So project planning, so ito nga po, mga activities involved sa project planning, setting of goals, yung deadlines mo, magkano yung budget mo, what are the composition of that project? Ano ba yung coverage ng project mo? And what are the interrelated activities? You have to break down yung mga activities na kailangan to pursue yung project na yun or to complete that project. And then identify who are the people that needs to be part of the team, who are the people to do that task, to do those certain tasks, and then what are the resources needed. Okay? So yan po yung ating mga activities sa planning. While for scheduling, and ano yung mga activities involved. So once you're able to break down yung mga activities, which of those activities have to be done first? Okay, kailangan nating ma-sequence. Sino-sino yung mga taong naka-assign doon sa particular task na yun or sa particular activities na yun. And then ano yung deadline? Okay, kailangan kasi may schedule natin yung kailan ba natin mai-deliver, kailan ba natin mapoprovide, matatapos yung key activity na to. Okay, and then syempre, not all resources are readily available or must stay in the site. So we must schedule kung kailan sila dapat nandun, kung kailan dapat sila or kailan sila dapat gamitin at kailan sila dapat umalis na dun sa ating site. Okay? And then, yun nga, kailangan natin ma-ensure na on track tayo sa project, that we're able to deliver yung mga set milestones natin. So we must monitor, check yung costing natin, and yung quality, of course, kailangan din siyang ma-review. And then in cases na magkaroon ng delays or makakita ka ng opportunity na mas mapaikli yung oras ng project na yun, makat yung cost, so you can do some changes dun sa plano, you can revise it. Ayan, and then some shifting of resources as well can be done. So yan po yung mga activities dun sa ating uh, project management. Okay, so planning, scheduling, and controlling. Okay, so ano-ano yung mga tools na gagamitin natin? For planning your project, we have cost estimating, budgeting, and checking of engineering drawing, cash flow statements, checking of material availability, kasi yun nga, part of resource planning to eh. And then, for scheduling the project, may tinatawag tayong mga charts. Ito po, ang tawag dito sa sequence na to ay CPM or PERT.
critical path method. Those are methods. Project evaluation and review technique. We have Gantt charts as well, milestone charts. Ito po, milestone charts and Gantt charts. And then cash flow structures. And for controlling, checking your budgets, and then ano-ano yung mga activities that are delayed. So you just need to highlight them. And then ano yung mga slack activities na nag-exist dun sa ating project. Okay, so yun nga po ang project planning. Project organization are normally a temporary nga po siya. Hindi siya naka-routine. Pwede yung member ng ating team ay may ginagawa. For example, uh, siya ay hinire natin for this purpose, for being part of a production team. But then kukunin muna natin siya for the meantime for some temporary works or some specific task. Hihiramin lang natin ng siguro mga ilang oras lang or ilang buwan, and then so on and so forth. Ayan. And then they are normally yung mga specialist or sila yung kumbaga mga well-trained. Okay? And then, yun, headed by a project manager, whereas that project manager will coordinate all activities, ensuring na namimit natin yung schedule and then yung cost associated. Okay. And so ito, kaya nyo na mabasahin to. So this is an example of a project organization. So kung mapapansin niyo po dito, ito yung typical na members nung ating isang organization. But then once na mayroon tayong project na gagawin, ito po, let's say project 1, kukunin natin yung mga sabihin natin specialist or mga technically trained from these departments to form part of yung team natin. Okay, and if you have a different project, similar actions can be done. Okay, manghihiram tayo ng members dito sa mga members ng ating organization. Okay, hindi siya pang matagalan itong project na to. Okay? So, example of matrix organization, ayan nga po. Okay na to. Project manager. Okay, so nasabi naman natin na siya nagmo-monitor, siya nag-responsible sa mga deadlines, makapag-coordinate sa mga activities. He's responsible to meeting yung ating budget and ensuring na nami-meet din natin yung quality standards or goals natin. Ayan, nagmo-motivate, nagbibigay ng directions and informing everyone what's the status. Are we delayed? Are we on track? Ayan, and then kung delay, gaano ka-delay, ano yung mga actions na kailangan natin gawin. Okay, so ito yung mga characteristics dapat ng manager, which is, ayan, pinakamahalaga dito, you always communicate the progress. Okay? Some ethical issues. Okay na to. Work breakdown structure. Ito naman, very simple lang. Parang instead na one-liner siya na ililist daw natin, ayan, ililist daw natin yung mga activities na kailangan gawin. Through work breakdown structure na identify natin before you complete this activity, ano-ano yung mga sets of activities na kailangan nating ma-meet muna or ma-ensure na matapos. Okay? And then ano-ano yung mga sub-activities for that major task na kailangan natin ding ma-meet. Okay? So yun po, parang intended lang siya na, okay, this is your project. What are the tasks? Sabihin natin, ayan, parang 1 to. And then we have 2 dito. Ano yung other major task? Ano yung mga subtask niya? And then ano yung mga key activities na kailangan niyang ma-complete so that yung subtask ay ma-complete and later on yung mga major tasks natin ay atin ding makompleto. Okay, example of work breakdown structure is like this one. You have the goal of developing a OS system, Windows 11. So these are your major tasks. These are your subtasks. And these are your key activities na kailangan nating matapos before natin ma-ensure itong compatibility bago tayo mag-develop ng graphic user interface, and then bago natin ma-design yung software, and then bago natin matapos or makapag-develop ng OS system.
Okay, so ito po yung example ng work breakdown structure. So it can be presented using this chart, or it can be just in bullet points na kagaya nga po nitong nauna. Okay, pwedeng ganito lang kasimple yung work breakdown structures. Okay. So, project scheduling techniques. So, okay na to. So, overall, ang goal dito ay kailangan nating ma-record lahat ng mga key activities. Matama dapat yung ating time estimates. That's the biggest challenge. How can you estimate something na kailangan gawin sa future? Okay? And then, overall project time can later be developed. Okay. So, purposes, ensuring na nagagamit natin na maayos yung mga resources natin. We're able to set yung realistic time and cost estimates. Na-identify natin what are the activities that has to be completed first. Okay? And then, na-identify din natin yung relationship ng bawat activities na yun in order for us to complete the whole project. So, some major techniques na ginagamit dito, most common na gagamitin nyo sa industry, guys, is yung Gantt chart. So, ito yung ating bibigyan ng malaking attention. Gantt chart. And then, some other methods na ginagamit ng mga civil engineers, we have critical path method and project evaluation and review technique. So, Gantt chart. For example, these are your key activities and these are your months or yung mga fiscal periods natin. In designing, it takes you like 6 months. For prototyping, it takes you like 2 months only. And then testing, revision, and production. So actually, questionable nga to eh. Kasi yung testing, siguro part talaga siya ng design, or yung design talaga, it may include yung mga revision of that design na. Kaya ganito kahaba. Katagal yung duration niya. Okay, and then right after you finish, you tested the design, there comes yung production na. Okay, so service, for a example, airline industry. So ito yung mga key activities niya, yung mga taong involved, so deplaning, and then baggage claim, so on and so forth. So yan yung, ganito lang mag-construct ng Gantt charts. Okay, and then ito yung duration. You just need to list yung ano-ano yung mga activities, sino yung involved, and then yung duration ng mga projects or yung duration ng mga tasks natin. Controlling, napakahalaga po nito kasi yun nga po, dapat within the budget lang yung ating project. Okay, and then we can make use of several computerized tools para makapag-produce ng ating monitoring file. Okay, pero most commonly pag kayo naman po sa industry ay gagawa ng mga projects, most common tool ay yun nga, Excel lang. You just need to check yung Gantt chart, yung timing if you are if the task is ongoing, if it is done, or if you are delayed. Okay, against that time, against that due date. Okay, so ito yung mga several softwares na pwede nyong magamit when you are managing a project. So most common sa mga civil engineers, itong Primavera. Ito naman, simpleng-simple lang din naman to. And then Microsoft Project, which is not part of the typical Microsoft package. So kailangan siya install separately. Okay, but then tayo naman, syempre, basic lang naman yung ating kailangan. So, Excel na lang tayo. So, project control reports. So, ito yung mga reports na kailangan yung i-submit. More of, para makapagbigay ka sa management ng progress. So, andito yung raw materials na nagamit mo, raw materials consumption, as well as yung expected na expenses pa natin in the days to come. Ayan. PERT and CPM, okay na to. Okay, so this one po, PERT and CPM, considers precedence, relationship, and interdependencies. What are the activities na kailangan mo matapos before ka mag-proceed dun sa mga activities natin? And then, yun nga, relationship ng bawat activities na natin in order for us to complete the project. And then the PERT and CPM
ang difference lang nila ay yung consideration and the time estimates. Yung isa ay isa lang yung time estimate, yung isa naman po ay tatlo yung ginagamit na time estimates. Okay, 6 steps in creating a PERT and CPM. First, alam mo dapat yung project. Prepare a work breakdown structure. Ayan, ito yung main project mo. Ano-ano yung work breakdown structure. So you have the major task 1. Ayan, normally ang ginagawa ay you first list down yung ano yung mga major task. And then once na na-list down natin yung mga major task, ano-ano yung mga subtasks. And then once na na-identify natin yung mga subtasks na to, ano naman po yung mga key activities dito. Okay? So ganyan lang po kasimple yung work breakdown structure. After nyan, we have to develop yung relationship of these activities to one another. Ano yung dapat na mauna, ano ang dapat na susunod. And then we'll draw the network. After nating madraw, we can assign then the estimate for your time and as well as yung mga cost estimates for each activity. Ito kailangan natin when we are like crashing or part na rin siya ng budgeting natin. And then, identify ano yung tinatawag nating critical path or yung longest time path through the network. And then, yun nga, gagamit na tayo ng monitoring plan para ma-ensure natin na nami-meet natin yung mga projects. So once again, kailangan natin i-highlight ano-ano yung mga key activities na magpo-form ng critical path. Ito yung mga activities na dapat hindi ma-late. Else, ang ating project, buong project ay maaapektuhan. Okay? So ayan, some questions that the PERT and CPM can answer. Kailan daw matatapos yung ating project? Ano-ano yung mga activities that form part of our critical path? Ano yung hindi masyadong critical na projects or ano yung projects na okay na ma-delay? Okay lang ma-delay? Okay? And ano yung probability if you are like driven na i-measure yung inyong project? Let's say, what is the chance na matatapos siya in this date? And compare it dun sa expectation natin dito. So you can determine as well yung probability na yun. Okay. Pero kung minsan naman, again, if you're just trying to be too technical, pwede natin magamit yun, makompute. But kalimitan naman sa mga project management, pag kami halimbawa may mga new product development, new introduce na process, kalimitan di na to tinatanong. And then, or kung tanongin man to, you just need to provide estimates. Okay? So, hindi ko masyadong bibigyan ng attention yung probabilities na yun. And then, determining if your project is delayed through yung mga slack times, and then, magkaano yung ating project, yung total cost ng project natin, are we going above the project, so on and so forth, ano-ano mga activities o mga resources na kailangan gamitin. And if we want to cut yung ating duration ng project, can it be accomplished, and what are the costs associated with the shortening of our project duration. Okay. So again, dito po, may ginagamit tayong pine-present natin yung ating project in a form of a network. Okay. And that network can portray both either an activity on node or an activity on arrow. Kung mapapansin nyo, activity on node, yung mga key activities natin normally presented by just a letter or a number, nakalagay po sa node natin. While yung arrow naman po, ayan, yung mga activities na yun is portrayed by an arrow. Okay, for example, ito, A comes before B, before C. Okay, so similarly, A comes before B, before C. Okay. And then, ayan po, both activities A and B must be completed before you start C. Sana nagets po natin to. Yung ibig sabihin ito. A and B must be done before you start C. Okay? Another one. Both B and C cannot start
unless you finish A. Okay? B and C cannot be done unless you completed A. Okay po, question dito so far? Mali po. Next natin. Okay, paano ito basahin? C must start after A and B is completed. Okay? Similarly with D. D can only start if both A and B are completed. Questions dito? Ganun din po ito. Kailangan mo nang matapos si A and B bago tayo magsimula ng C or D. Okay? Ito naman po. Ang C ay hindi makakapag-start hanggat hindi tapos si A and B. While D, ang kailangan lang niyang matapos ay si B. So, ibig sabihin, pagtapos na si B, pagtapos na si B, pwede nang mag-start immediately si D. Okay? Well, for activity on arrow, ayan po siya, yung representation niya. Okay? So, ayan si C. So, si C ay kailangang magsimula, ayan, or magsisimula si C pagtapos na si A and B. So, kasi medyo mahirap i-present dito. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na dummy activity. Whereas, para lang siyang way para ma-connect, ma-present as papaganito. Ayan. Ayan. Parang ganun lang siya. Yun yung representation lang. Okay? Ayan. Ito rin po. B and C cannot start until A is completed. D cannot start until both B and C is completed. Okay. Dito rin naman po, ganun din po ang ibig sabihin niya. Para na ma-connect natin si C dito, so nagkaroon tayo ng dummy activity. Kasi nga, nasa activity on arrow tayo. Okay? So, question po. Again, yung A dito, yan, tanggalin na lang natin. Dummy activities, again, introduced in activity on arrow. Activity on arrow. Kasi nga po, kung ilalagay mo dito si C, di ba? So, papaano mo siya ilalagay? Wala naman, ito si C. Si C ay kailangan papunta kay D. So, kailangan talaga may dummy activity tayo dito. Ang dummy activity na yun is 0 yung ating, kumbaga, parang representation lang siya para mapag-connect natin. Okay, an example of an activity on node. So, let's say meron tayong paper manufacturing company and may isang project sila na bagong papel. Sabihin natin ganun. And these are the activities that must be done. So, ito po yung representation ng ating activities. And then, ito yung description nila. Immediate predecessor meaning hindi, ito yung dapat na matapos before natin masimulan yung activity na yun. Okay, so, let's start with this one. Let's present this first sa isang network. Okay. So kung mapapansin nyo dito, si A and B wala siyang pinagmulan. Ibig sabihin, pwede tayo mag-start with A and B. Okay? And then, si C daw po na construction ay kinakailangan or must start after A. So, activity on node tayo. Activity on node. Okay, so ito po si A and then ito si C. Okay, so done. Ngayon, si D daw po, activity D must start after A and B. So, ibig sabihin, ito yung arrow, ito si D. Madali lang po ito guys. And then si E, mag-start after C. Okay? And then si F mag-start after C as well. Okay? And then si G ay mag-start after D and E. So ito si D, ito si E. Ayusin na lang natin maya-maya. Ito si G. Next,
Si H po ay mag-start after F and G. Ito si G. Yan, lagay ko doon. Ito si F. So, lagyan natin ng panlock daw. Ayan. Yung po yung parang tumalon. Okay, tumalon po para ma-represent natin na maayos. And then this is H. Okay, and then we have already a network. Sorry. Ayan, may network na tayo. Or kung gusto nyo, ayaw nyo makita itong guys, itong pag-lockdown na yon, pwede naman nating ulitin. So ito si A, ito si B, ito si C, ito si F, ito si E, ito si D, and then ito si G. Si G ay kailangan dito. And then F, H, ay ito si H. Question. So meron, kung mapapansin nyo, ito yung ating endpoint. And then meron tayong starting point dito. Yung iba gumagamit din sila ng isang dummy dito para may one start, one end. One start, one end node. Okay, yan, may dummy activity dito. Kasi kung mapapansin nyo, nag-start sila sa A and B, which are two activities na. So, yung iba po preference nila na maglagay ng dummy para one starting point, one ending point. Questions? Questions? Wala pong questions? Okay. So again, ito po yun. Yan yung starting point. Ayan, ito naman optional to. Depende sa inyo kung paano nyo gustong i-present. But these are the activities natin. Ayan. Okay, di ba same lang din naman ng ating dinarrowing kanina. Either ito or ito. Questions? Wala po? Okay. Activity on arrow naman po. Ayan po, kung mapapansin mo. Sige, gawin natin yung activity on arrow dito. Pero ito po guys, siguro hindi ko nabibigyan masyadong malaking attention itong activity on arrow. Kasi goal naman natin is Gantt chart. Yun yung most applicable. But ito naman po yung status ng activity on arrow. Kung mapapansin nyo, si D ay kailangang matapos or kinakailangan matapos si A and B bago mag-start kay D. So, kaya po naglagay dito ng dummy activity. Okay? Kumbaga wala siyang pangalan. Para lang mapag-relate natin ito. Okay? And then, si 5 kailangan matapos, or sorry, si G ay kailangang matapos muna si E at saka si D. Okay? And then, ayan, si F, kinakailangan niyang matapos si C, or F follow C. Questions? And then yun, yung inspection natin. Questions po? Questions, guys? Wala naman po. Okay, wala naman po. Again, pinapakita na natin to just in case lang. For problem solving lang sa book, but I'm telling you, mas gamit ang Gantt chart kaysa dito. So, more of academe talaga. Okay. So, defining the project schedule. So, paano daw po natin malalaman yung duration ng project natin? Ayan. So, the critical path is the longest path through the network. It is the shortest time in which the project can be completed. Ibig sabihin, pag naapektuhan natin yung mga activities na nasa critical path, posible na maapektuhan natin or mag-cause tayo ng delay sa isang project. So, kagaya po na nakalagay dito, any delay on those activities na nasa critical path will delay the project. And critical path has no slack time. Ano po yung slack time natin dito? Kung sabing slack, kalimitan siya yung mga labis na time or parang allowances natin. So let's say, again, ito po yung mga activities natin and then we have the duration. Kung ang ating project schedule is just by
Okay, sabihin natin pag-add din lang natin yung oras. Yung typical natin ginagawa. 25 weeks yung completion time. Tama? But, if we are to consider yung ating project, yung relationship ng bawat activities, kasi pwede yung activities natin ay ginagawa na or pwede natin pagsabay-sabayin yung ilang activities. Okay? Hindi natin kailangang intayin kumbaga yung ibang activities before mag-start yung isa. Okay, may mga ganong cases tayo. So, in performing critical path analysis, may tinatawag tayong mga ilang estimates dito, earliest start, earliest finish, late start, latest finish. So, ito po yung ating definition nila. Ayan po. Okay, so we have early, ito yung ating activity name or symbol, ito yung activity duration natin. We have the earliest start, ito pong pinakamaagang time para mag-start yung ating project, and then earliest finish, itong pinakamaagang time para matapos yung project natin. So, self-explanatory naman po ito. Ano? Okay, so yan po kalimitan yung ating itsura ng activity format. Ngayon, may tinatawag tayong forward pass. So, earliest start rule, if an activity has only a single immediate predecessor, its earliest start is equal to the earliest finish. Okay, so ito na lang po, i-formulate na natin. Earliest start ay equal sa maximum ng earliest finish of all immediate predecessors. Nakakalito po pero simple lang po. Okay, and then yun nga po, earliest finish is equal to earliest time, earliest start plus activity time. Okay. So, ayan, di ba? Tandaan niyo yung network natin. So, this is the starting point. And then, this is activity A. So, kung mapapansin nyo, earliest start, dito siya nagsimula. So, 0. So, it's the same, 0. 0 plus 2, that's 2. That's the earliest finish. Okay? And then for activity B, si activity B po ay nagsimula din dito kay start. Natatandaan niyo yung ating chart kanina. So, earliest finish ni start natin dito ay 0. So, ito po yun. 0 plus 3 ay 3. Okay. And then, kung mapapansin nyo C ay nagmula kay A. So, ito po, kung mapapansin nyo yung 2 na yun, 2A, kakapi lang po. 2 plus 2, 2 ay yung activity time ni C. And then, equal sa 4. Okay? While si D naman po na nagmula, okay, si D po ay nagmula kay A and B. Okay? Tingnan natin yung kanina natin. Nakakalito pag may ganun. Siguro, ayan, kung mapapansin niyo po, si D ay ang predecessors niya ay si A and B. Okay. So, ayan. So, ang kanyang earliest start ay maximum nitong pinagmulan niya. Si B at saka si A. Whereas, titingin tayo doon sa kulay green, 2, maximum ng 2 or 3, so that's 3. And then plus activity time, that's 7. Okay? And then for the rest, ito po ang kanyang itsura. Review natin si E. So si E daw po ay nagmula kay C or predecessor ay si C. Earliest finish is 4. 4. So earliest start ni E. 4 plus 4 is 8. Okay? Itong G. Or sige, itong F muna tayo. So si F nagmula kay C. Ito pong 4 lang siya. 4. So 4 po yun. Earliest start. 4 plus 3. 3 ay 7. Okay? Punta tayo kay G. So si G nagmula kay D at E. Iko-compare mo yung nasa taas na yun. Yung earliest finish ng dalawang activities na yun. 7 versus 8. Ano po mas malaki? 7 or 8? So that results sa 8 dito. Okay? Then 8 plus yung activity time na 5. So that's 13. Okay. Ngayon, let's check itong H. So si H po, nagmula kay F and G. Okay, i-compare mo to. 7 versus 13.
So, mas mataas, 13. 13 plus 2, that's 15. So once again, we have a starting point and then we have an end point. Ito po ay ginagamit pag hindi ka komportable. Okay, pero pwede naman po mag-start dito sa A and B. Okay, question po sa forward pass. Walang question? Okay, kung walang question, punta tayo sa backward pass. So backward pass naman po, ayan po siya, may kinukumpute po natin yung latest finish, latest start. So latest finish po is equal to the minimum of the late start of all immediate following activities or immediate predecessors niya. And late start can be computed as late finish minus the activity time. Okay, balikan natin yung kanina. Okay. Dito ko na lang siya gagawin. Okay po. So we have 15. So again, pag forward pass, papaganon po. Ang forward pass, kinocompute niya po yung earliest start, earliest finish. While yung backward pass naman po, backward, magsisimula ka sa dulo, pabalik. Ang backward pass naman po, kinocompute niya yung late start, late finish. Mamaya natin i-reserve kung para saan ba yung pagkukompute ng earliest start, earliest finish. Okay? Ngayon, mag-start po tayo dito sa dulo, pabalik. That's backward pass. So, 15 po ang simula niya. Okay? Kasi yun yung tapos niya kanina. So, 15 minus 2, that's 13. Okay? 13. Ibig sabihin, ito po, backward pass. So, lalagay natin dito ng value. Ano pong ilalagay na value dito sa late finish? 13. Dito po, 13 din po. Bakit? Kasi yung late start niya ay 13. Okay? And then, minus po ulit. 13 minus 3. Ano po ito? 10. Okay, minus naman po ang ginagamit pag backward pass. Again, 4 plus 3, 7. Then 13 minus 3, 10. Okay? Ngayon, ito bang malalagyan na ba natin to ng value? 10 din po ba to, guys? Hindi pa. Hindi pa natin pwedeng lagyan kasi yung value ng E, hindi pa rin po natin alam. Kasi i-consider dito, guys, i-consider sa portion na to, itong value na to, at itong value na to. Kasi, again, tingnan natin yung arrow. Okay? So, tapos, kailangan daw po nating malagyan ng laman muna to. Bago natin ma-review yun. So, proceed tayo muna dito sa iba. So, G. 13 minus 5, that's 8. Ngayon, ano po ang ilalagay natin dito sa E? Na late finish. And then sa D. Di ba pareho silang nagmula? Isa yung pinagmula nila which is G. So, ilalagay ko lang dito yung 8. Okay? And then, similarly, 8 din po dito kasi isa lang naman yung kanyang pinagmulan. Or, again, sa backward pass. Okay? Then, 8 minus 4, that is 4. Okay? Then, 8 minus 4, that is 4 as well. Ngayon, review natin ito pong B, pwede na tayong isa lang yung pinagmulan ni B, di ba? Or, ayan, in terms of backward pass. So, we can put here 4. Okay, and then we can put here 4 as well. Sorry, 4 minus 3, that is 1. Okay, ano pang kulang natin? Ito po. Ito guys, pwede na ba nating malagyan? Hindi pa, kasi hindi pa natin alam yung C. Ayan, even if alam na natin yung kompleto na yung D. So, check natin si C. So, 4 po ang late start. So, 4. Ilalagay ko dito. Sorry. 4 and 10 ang kino-compare. Ano mas maliit sa 4 and 10? 4 po. So, 4 minus 2, that is 2. And then, i-compare mo dito sa dalawa. Okay, ano po ang mas maliit sa dalawa? 2. So, 2 minus 2, that is 0.
Okay, and then dito, ano mas maliit sa dalawa? 0 or 1? 0. 0 minus 0, then that's 0. Okay? So once again, pag forward pass, tinitingnan mo rin yung maximum. Dito naman po, tinitingnan natin yung minimum ng ating late start. Okay, dito po, maximum ng ating early finish. Okay. So, yan po yung ating pagko-compute ng earliest start, earliest finish. Ngayon, may tinatawag tayo guys na, ayan po siya, slack time. So, slack is the length of time an activity can be delayed without delaying the project. Ibig sabihin, ito yung parang allowance. Ito yung time na pwedeng ma-delay yung isang project. Okay, pero isang activity pero hindi siya makaka-apekto sa buong project. Okay? And slack can be computed as the late start minus earliest start or late finish minus earliest finish. Same po dapat ang resulta nilang dalawa. So, if we are to go back dito sa create natin na to, yan po yung kanina natin. So, once again, this is the earliest start, earliest finish, late finish, late start. Compare lang po natin yung difference nila. 2 minus 2, that's 0. 0 minus 0, that's 0. Ito po, 2 minus 2, 0, 0. Ito po ay 6. Ito po ay 6 din. Ito po ay 0. Oops. Hold on. Ayan, ito po ay 0. Ito ay 0 din. Then ito ay 0. Ito ay 0 din. Ito ay 0. Ito ay 0 din. Then ito ay 1. Ito ay 1. Ito ay 1. Ito ay 1. And then ito 0. Ito ay 0. So yan, kompleto na po yung ating mga slack time. Okay? And then this can also be presented in a table similar to this one. Yan po. So pag na-compute po natin yung mga slack time, ibig sabihin po nitong 6, nitong 0, ito po ay part ng ating critical activities. Okay? So if slack is 0, then activity is part of critical path na tinatawag natin. Or ito yung shortest na time para matapos natin yung project. Okay, so, or ito yung longest time. Or medyo nakakalito yung portion na yung shortest time and longest time. Pero i-clarify natin. Okay. Madaming nagugulan dun. Shortest time to complete the project pero longest path through the network. That is critical path. Okay. Pero kami sinasabi na lang namin na siya yung pinakamabilis na time para matapos yung project. Okay. So, yan nga po. Okay, so kung mapapansin nyo dito, lahat ng may 0 ay ibig sabihin that activity is part of the critical path. If no, may allowance tayo, okay lang na si B ay ma-delay ng isang araw, okay lang na si F ay ma-delay ng 6 na araw, hindi niya maaapektuhan yung buong project. Okay? Halimbawa, na-delay to ng na-delay to halimbawa ng 2 days, 2 days late. Posible na nating maapektuhan yung buong project kasi 2 days. Ito maximum of 1 day late lamang. Yun po yung ibig sabihin ng slack dito. Okay? Yan. So, kung babalikan natin yung kanina, kung mapapansin nyo, ang slack dapat dito ay 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, and then 0, 0. Sila po yung ating critical path. Siya yung shortest time natin para matapos yung project which is sabihin natin 15 days. Okay. So, kung ating i-construct dito, ang critical path natin ay equal sa we have to starting point and then A and then C, activity E,
and then activity G, and then activity H. So sila po yung ating critical. Okay? Questions? Questions? Okay. Okay po. Then, kung mapapansin nyo to guys, ito po yung ating Gantt chart. Okay? So, building up component takes 2 days. Okay. Mas maganda. Hold on po ha. Parang mas maganda siyang i-present sa ano eh. Ayoko talaga ng PowerPoint. Sa Jamboard. Jamboard. Okay, i-paste ko yun dito. And then, kukunin ko yung ating, ito na lang. Sorry. Yung ating duration, yung ating first table na may, ito. And then, kukunin ko din yung may duration for my immediate predecessor. I-paste ko siya dyan. Okay. Ayan guys. Okay. So, saan nakikita ang screen na maayos? Ano? So, kung mapapansin niyo po dito, full screen, hindi pwede. Okay. So, ito po yung weeks niya, yung duration, and then we have the immediate predecessor. So, si A, building of components, 2 weeks. Nakita yung 2 weeks na yun? And then, si B, nag-i-start siya ng 0. Starting po siya, wala siyang pinagmulan actually. So, siya yung starting activity natin. 3 weeks. Weeks po pala itong ibig sabihin. So, nakalagay po yung 3 weeks. Ngayon, si C, nag-start, or kailangan niyang matapos si A. Kailan matatapos si A? Ito po. Okay. Malinaw po. Malinaw po yun, ha? Okay. And then, 2 weeks siya. So, 1, 2. Then, si D naman po, AB yung pinagmulan. So, A and B. So, kailangan matapos pareho. Ibig sabihin, ito po. Ito siya. Dito siya mag-start. Okay? Ilang weeks? 4 na weeks. 1, 2, 3, and 4. Nakuha? Yes, sir. Okay po. And then, tingnan naman natin si laser. Asan yung laser? Ito. Activity E natin. Nagsisimula daw siya sa C. Ito si activity E. Si C ang aking bibigyan ng focus. Ito ang tapos niya. So, ibig sabihin sa activity E, doon siya mag-start. Okay? Next, 4 daw po ang activities niya. So, dito siya nag-start. 1, 2, 3, 4. Dito siya matatapos. Okay. Si F naman po, pinagmulan niya ay C. So, ito si C. Ito yung tapos ni C. So, dito siya mag-start. Si F. Nakukuha. Ilang weeks? 3. 1, 2, 3. Ito guys, kailangan mas alam niyo itong Gantt chart kaysa dun sa PERT CPM. Okay? Pero, yun nga, medyo mahirap lang itong constructing as compared dun sa PERT. Ayan. Okay? Pero ito yung gusto kong bigyan ng atensyon. Next, si G, nagmula siya sa D and E. So, D at saka E. So, i-compare mo yung dalawa. Ito ang tapos ni D. Ito ang tapos ni E. So, kailan mag-start si G? Di ba dito? Kasi ito yung mas, kailangan kasi pareho tapos eh. Hindi ka. Dito pa lang siya matatapos. So, dito siya mag-start si G. Okay?
Then CG, ilang weeks? 5 weeks. 1, 2, 3, 4, 5. Nakuha. Okay? Then si H po, kailangan niya matapos si F and G. So F, natapos siya dito. Si G, natapos siya dito. So ibig sabihin si H, kailangan magsimula dito. And then 2 weeks. 1, 2. Ano napansin nyo? Tapos siya ng 15. Okay? Nakuha po. So ibig sabihin, ang ating completion time dito, kitang-kita, 15 weeks. Or ito yung ating target completion time, 15 weeks. Sir, pag ba na-delay itong F, anong mangyayari? Halimbawa, ang F instead na 3, naging siyang 6. Anong mangyayari po? So, madadagdagan to, 1, 2, 3. Maapektuhan niya ba yung ibang project? Sorry, ayusin ko yung aking presentation. Sir, halimbawa po, na-delay itong pangit. Sige, yain natin. Is tayo. Okay, yan. Naging siyang 7. Ano? Tama ba? Naging siyang 7 weeks. Sorry, ito yung gawin kong 7. Para nagkita ko na eh. Instead na 3, naging 7 weeks. Naapektuhan niya ba yung buong project? May na-push out bang activities? Di ba? Check mo. Ito. Ito lang yung predecessor na may F. So, activity H daw po ay magmula kay F and G. So, ito. Dito siya nag-start. Naapektuhan niya ba? Kahit na na-delay tayo sa F? Naapektuhan niya ba tong starting ng H? Hindi. Po tayo nag-start sa G. Correct po. Mas matagal siya na natapos. Di ba? Pero halimbawa, ito naman pong, ano, kung babalikan natin yung kanina nating computation, guys. Asan na yun? Ito po. Di ba sabi ko kanina, pwede itong maging hanggang 6 lang po yung maximum. Ito kanina, sabi ko, pag 2 days to, late na. Hanggang 1 day lang siya pwedeng malate. Ito, pag ginawa kong 7 days late, gawin natin siya dito. Ito kasi parang 1, 2, 3, 4 lang. Ano? So, pag ginawa ko siyang 6 muna, kagaya nung nasa table natin na yun, ano nangyari? Diba? Halos wala pang epekto. Kasi pareho lang ng end date ng GNF. Pero, pag ginawa ko na siyang 7 days, so instead na 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sana tama ang bilang ko, naging siyang 10. Anong mangyayari? Mag-adjust na si H. Dito na ang start niya. So, 2. Magiging siyang 16. Malinaw. Nabivisualize po? Opo. Okay. So, erase ko lang muna ha, yung aking mga dinagdag na yun. Nagets yun ha? Ngayon, pag na-late itong CG, okay. Pag na-late si G, anong mangyayari? Na-late ng 1 day si G. Anong mangyayari pag na-late si G ng 1 day? Uurong po yung ibali po yung age po ay makapunta dun sa 13. Sa pag nalito ng isa, nadagdagan ng isang araw, Nadagdagan po, adjust oo, po na-late di ba? So ito, magiging starting point. Then magiging siyang 16. Tama? Hanggang 16 na yung target days. Di ba? So napupush out, nadidelay din tayo. Kung babalikan natin, ano-ano ba yung mga activities na nasa critical path natin base dito sa ating Gantt chart? Again, i-delete ko to ha, yung aking mga drenowing. Siyempre, yung endpoint, part siya ng Gantt chart ng critical path natin. Or ito yung mga activities na hindi dapat malate.
Kasi maapektuhan niya itong 15 weeks na completion time. Malinaw? Okay po ha. So, 15 weeks yung ating target. So, definitely, kasama na dyan yung age. Okay, itong age na to, critical path to. Tama? Part na siya ng critical path. Siya ang dulo eh. Agree? Ngayon, saan siya nagmula? Dito. So, ibig sabihin, itong si G, part siya ng critical path. Malinaw po. Hanggang dun. Ngayon, ano yung mga nagmula dun? Ano yung inintay ni G bago siya mag-start? Ano po yun? E. E at saka D. Tama? Pero, kung titingnan natin yung Gantt chart natin, Gantt chart lang po muna yung focus natin. Dito sa table, kitang-kita D and E. But if we are just looking for those critical activities, anong critical activities dito? Ano yung pinaka-inintay ni G? Si E. So, si E. Ngayon, si E dito nag-start. Ngayon, si E, anong inintay ni E? Bago siya magsimula. So, pilingin tayo sa table, C. So, si E, ilalagay ko na dito. Then, si E, punta doon. Okay? Si C, tama ba? Agree? After nun, so babalik ako doon. Itong pinagmula ni C. Sinong inintay ni C? Bago siya magsimula? A. So, meron na tayong critical path. A, C, E, G, H. Sila yung mga path na hindi dapat or sila yung mga activities na hindi dapat malate. Okay? Ano mangyayari pag itong activity A ay naging 3 days? Instead na, naging 3 weeks. Ano mangyayari? Malilate na to. Instead na 15, magiging siyang 16. Agree? Nakuha po itong pagbabasa ng Gantt chart. Nakuha po ha. Maalam na po. So yung pagko-construct nito, syempre gagawin nyo. Kung paano siya gawin sa Excel. Ganun din naman yung Microsoft project. Halos pareho lang sila ng functionality. Besides, dito po sa Excel, actually may template na dito. So, ayan more templates. Punta lang kayo sa more template, then type nilang Gantt. Yun. Meron ng mga templates dito na pwede nyo magamit. Pero syempre, mas maganda kung kayo mag-create. Ano? Kayang-kaya nyo rin naman itong gawin. Okay? Question po. About dito, paano basahin yung Gantt chart? Walang question? Okay, so magpo-proceed na ako ha. Ito po. Okay. Walang question, ulit po. Walang question sa Gantt chart. Okay, seems wala. So sabi ko nga kanina, aside from Gantt chart, pwede nating may other ways tayo para gawin tong project management or tools para na kailangan natin dito sa project management. We have CPM and we have PERT. Ang difference lang po nito ay gumagamit yung isa ng isang time estimate, while the other one uses a probability distribution of activity times. So ito pong probability distribution, parang tinitingnan nyo, ano yung chances na ano yung time pag everything is optimistic. If everything ako ay, halimbawa, negative thinker, ano yung aking time estimate for a particular activity? So that is PERT. Okay? So again, just hindi ko masyado itong bibigyan ng atensyon, guys. Pero syempre mahalaga rin malaman kasi nasa book.
ito, and then possibly sa CIEI lumabas yung mga ganitong questions. So we're using three estimates dito. We have optimistic. So it's an estimate that, yun nga, optimistic, positive. Okay? Pessimistic naman po if you are like in doubt sa mga nangyayari, if you're looking for unfavorable conditions, while most likely estimate, ito yung most realistic estimate. Pag po CPM, ito lang po ang makikita nyo, most likely estimate. Or yung basta time estimate lang siya. Okay? But for PERT nga po, ito pong tatlo ang makikita ninyo. Yun lang po yung difference nung PERT and CPM. So just to formulate it, so you're giving parang weighted mean lang naman siya. Ano, yung expected time is just A plus 4M plus B divided by 6, while the variance is B, or the pessimistic less the optimistic time estimate divided by 6, and then squared lang po. That's the variance. Okay? Okay. Yan. Okay. So ito po yung most likely, binibigyan natin siya ng mas malaking weight. Optimistic time, syempre, mas konting oras, parang sinasabi natin na mas mabilis siya matapos. So this is an optimistic estimate. While pessimistic, parang tinitingnan mo na, okay, everything is unfavorable, hindi ko medyo matagal bago matapos yung activity na yun. Okay? So computing the variance. So ito nga po, let's say meron tayong yung kaninang activity uli natin. May optimistic time, pessimistic, most likely. So expected time naman po, yun nga, i-compute mo lang to, A plus 4M plus B divided by 6. So we have 2. We have N. Kaya na to, guys. Hindi ko kailangan explain to. Okay? And the variance naman po, yun nga, pessimistic minus optimistic divided by 6. And then, lahat po yan ay squared natin. Okay. Questions? Questions po dito? Questions? Wala naman. No, madali lang to eh. Ano? Next, probability naman po. Again, just for your sake, kasi nga sinama dito. Kino-compute natin yung project variance. Itong pong project variance ay hindi po i-add to. Sorry. Hindi po i-add lahat ng to. Kumbaga, ang project variance, isa-select mo lang po. Ano yung mga variances ng mga activities na nasa critical path? Ano nga po yung mga critical path natin? A, C, E, G, H. Ano? So, we have ito, A, C, E, G, and H. So, yan po, pag pinag-plus-plus natin, mako-compute na po natin yung project variance. Di ba ganito, sigma, ito ay variance. Ano? Yan, project variance po. Pag-a-add lang po natin yung mga variances ng mga activities ng nasa critical path. Okay, yan po yung ibig sabihin nito. Questions? Okay, wala. And then, syempre, pag tayo ay we're talking of probabilities, z-test specifically. Di ba sa z-test, sana tama ako. X minus mu divided by standard deviation. Divided by standard deviation. Ano? So, kailangan pala natin hindi variance, kundi standard deviation. So, standard deviation is just the square root of the variance. Okay, so kung ito po yung ating variance, i-square lang po natin, we have the standard deviation of the project. Okay? And then, yun nga, ito yung PERT natin. Again, 3-time estimates yung ginagamit. And PERT, other assumptions dito, total project completion time follows a normal probability distribution. Ibig sabihin, normal, sorry, yung pangit ng drawing ko. Normal distribution, ibig sabihin po, ayan. Ganyan yung normal distribution. Okay? So, let's say, yun nga po, normal distribution. So, z-test tayo. Dadali na naman tayo sa calcu, yung mga PQR natin. So, kung ang normal
or ang target time natin is 15, and then you are asked, let's say, what's the probability na matatapos siya ng 16 weeks? Okay? Matatapos siya ng 16 weeks. So, ibig sabihin, or matatapos siya after 16 weeks. So, ito po yung ating titingnan. Okay, matatapos siya in 16 weeks. So, ayan. Ito yung 15. Then, ito yung 16. Matatapos siya in 16 weeks. So, yung chance, ano daw po? So, ito titingnan. Yan naman po yung ating hanapin. Or ito po yung P of Z. Kung natatandaan nyo, ito naman yung R of Z. Again, hindi ko masyadong bibigyan ng attention to sa ngayon. Kasi wala tayo sa classroom. Ano? And then, besides, in terms of application, kung kayo po ang project manager, hindi po kayo magko-compute nito. Else, talagang too technical kayo. Nasasabihin nyo lang, what's the chance? Mga 5% chance na matatapos natin siya in ganyan time. Okay na yun. Maniniwala na sila sa'yo. Okay? So, but then again, since nasa academe pa tayo, yun nga po, kailangan nating makonsider din muna to kahit papaano, madaanan. Okay. So, if your completion time is 15 weeks with the standard deviation of 1.76, ano daw po yung probability na matapos siya on or before the 16 weeks? Ibig sabihin, ito yung normal distribution natin. Kunwari ha, nasa gitna to. Nasa gitna yan. Ito si 15 and then ito si 16. So, yung area na to, shaded area na yan. So, this is P of Z. Kasi nga po, P. Di ba? P distribution siya. So, you just need to calculate P of 0.57 using a z-test. Z-test po to. Diba? Z is equal to 16 minus 15 divided by 1.76. So, that's also 0.57. So, kung gagawa, ang pangit eh. Yan, tuwid to. Ayan, kunwari po, maayos. So, kung babalik tayo sa ating stat, so that's 15. This is 16 in terms of yung time natin. But yung secondary axis natin dito, that is 0. Ito po, equivalent ay 0.57, yung ating 16 na yun. And they are just looking for this area. Okay? So, ito po yung ating z-axis naman. So, ibig sabihin, probability of 0. Or P. P chart yung, or yeah, P chart yung ating gagamitin. So, that is equal to, again, ayan po siya, 0.71 or pwede mas exact pa, depende sa calculate natin. Ayan. Ito po. Okay? Questions? Sa ngayon, hindi ako magpapakompute ng ganyan kasi ayoko kayong paghawakan ng calcu. Okay? Gusto ko Excel tayo. Okay. So, yan po muna tayo. 71.57% or 0.72%, 0.72. That's the chance na matatapos natin yung activity or yung project ng 16 weeks. Questions? Questions? Okay. Again, it tends to be too boring, ano? Kaya hindi na natin to dadaanan masyado. Okay. Okay na to. Costing naman po. Cost, halimbawa guys, may mga cases na nalilate, nagkaroon ng delays, ang mga unavoidable delays. Okay? So, unavoidable or avoidable delays, basta siya delays na possibly mag-result sa project na off track or behind the schedule. So, kailangan natin pag-isipan yung tinatawag na crashing. Pag sinabing crashing, you're trying to shorten the duration of the project. Okay? So, kailangan nating malaman yung cost ng bawat isang activity na ika-crash natin if still permissible ba? Or pwede pa ba tayong mag-crash? Pwede pa ba nating pabilisin yung isang activity or hindi? Kailangan nating ma-evaluate yun or ma-consider. And then taken together, the shortened activity duration will enable us to find the project by the due date. And then, kailangan natin syempre
review yung cost equivalent ng crashing na yon. And as much as possible, ay maliit lang yung epekto. Kasi may mga ganyang cases na dahil nga sa delays, tapos magpapa-expedite ka na instead na normal boat shipment. And yung kumbaga expedite, ganito na lang. Ang machine halimbawa, on plan, inilagay mo siya sa barko. So alam mo, pag ang barko, mabagal ang kilos. Ngayon, nagkaroon ng delays. Gusto mong pabilisin yung process. So instead na barko, nilagay mo na lang siya sa eroplano para mabilis. So syempre, kailangan mo i-review yung magkano ba yung epekto niya. Okay, yung cost ng pagka-crash ng activity na yun. Okay, so ito po yung ating steps. First one, kailangan nating ma-review yung crash cost kada period, kada activity. So crash cost minus normal cost divided by the normal time minus the crash time. And then using the current activity times, find the critical path and identify the critical activities. And if there's only one critical path, then select that activity that can be crashed and has the smallest crash cost per period. Ayan. Nandiyan naman siya. And then update the activity times. Okay, so let's say ito po. So kayo po as project manager or project engineer, ayan po, ito po yung normal time estimates natin. And then sabi niya, okay, kaya ko pa siyang i-crash ng gagawin ko siyang instead na 2 days, tapusin ko yung activity na yun in just a day. But then, if that activity normally cost you sa total budget of $22,000, ngayon, crashing it to 1 day will eventually cost you $22,750. Okay? Yan po yung ibig sabihin ng table na to. So ito, halimbawa, from 5 days, gagawin ko na lang siyang 2 days. Okay? So ibig sabihin that cost you from 80,000 mula sa budget, magiging siyang 84,500 budget for that particular activity. Okay? Nagets po itong table na to, itong first 5 columns. Ano ibig sabihin yan? Okay. Ngayon, ito pong cash cost per week. Sorry. Oops, bumalik ka. Bumalik ka dyan. Okay. Ito pong cash cost per week is equal to crash cost minus normal cost. Sorry, crash cost minus normal cost divided by normal time minus crash time. Okay. So, kung mapapansin niyo po itong una, 22,750 minus 22,000 divided by the normal time na 2 days, ikakat natin, gagawin natin siyang 1 day. So that costs $750 per week na pagka-crash. Okay? So yan po yung ibig sabihin ng column na ito. Questions? Wala? And then you have to review if that activity is part of the critical path or not, kasi kung minsan ma-crash ko ba siya, hindi naman pala siya makaka-apekto sa total project. Halimbawa, itong letter F na to, yung kanina natin, crash ko ba siya ng 2 days, maapektuhan niya ba yung total project? Di ba? Parang wala rin namang kwenta. Ano? Again, yun yung kanina nating pinicture out dito sa ating ito. Pag in-extend natin itong activity F, ayan, paikliin natin yung oras na makaka-apekto ba siya sa critical path? At makaka-apekto ba siya dun sa 15 weeks natin? Magigiba tong 14 weeks? Pag kinat ko to, ginawa ko lang siyang 2 weeks na completion. Makaka-apektuhan niya ba tong 15 weeks? Hindi. So parang gumastos ka lang. So kailangan piliin lang natin yung mga activities na makaka-apekto dun sa completion time. Okay? Whereas sila nga po yung mga nasa critical activities. So kung mapapansin nyo dito, sa mga nasa critical activities natin, which are, select natin to, ito po, ito. Ano po yung may pinakamurang crash cost? Halimbawa, we're eyeing to cut our project duration from 15 weeks, gagawin natin siyang 4
14 weeks. So ano pang pinakamurang i-crash? Activity A, di ba? Kasi 750. So, pag ginawa ko itong one day lang or 1 week lang, so that adds a cost of $750. Okay? So, ayan. Okay, wala naman yun. So, yun lang po yung ibig sabihin nitong crash course. Hindi ko to masyadong bibigyan ng attention ulit, guys. But again, just letting you know at paano siya gawin. Okay. Okay, so questions po dun? Or gusto niyo bang tapusin natin tong crash course? Ipakita ko po kung paano siya gawin sa Excel. Sige, why not? Okay. Keep. Gawin ko siya sa Excel kasi sayang din po. Kaya siya actually gawin. Ito, simplify ko na lang ha. Okay. So, A, B, C, D, E, F, G, H. And then, ilagay ko dito, normal time, crash time, normal cost, crash cost. Okay, 2, 3, 2, 4, 4, 3, 5, 1. Oops. A, B, C, F. Ayan. 2, 5, 2. And then 1, 1, 2, 2, 2, 2. 1, 1, 1. Okay. 22,000, 30,000, 26,000, 48,000, 56,000, 30,000, 80,000, 16,000. So, kumbaga, ang initial project, guys, initial budget natin is 308,000. Okay, yun po yung ibig sabihin nito. Then, crash cost natin, 22750. 34,000, 27,000, 49,000, 58,000, 3,500, 84,500, 19,000. Okay. Siyempre, hindi lahat yan ika-crash natin. Crash cost per week. Ayan, CC per week na lang. Crash cost per week is equal to crash cost minus normal cost divided by normal time minus the crash time. Okay? Yun, i-review natin if that is part of the critical path. Lagyan natin 1, 2, 3, 4. Paano ba mag-create nga dito ng yan chart? Saglit lang po. Paano ko ba isi-simplify ito? Sige, okay lang. Mamanu-manuhin ko na po ito. Hindi ko na ito i-conditional formatting. Baka magtagal pa pag nag-conditional formatting ako. Okay? So, mamanu-manuhin ko na lang po yung Gantt chart ko. Okay. Sorry. Again guys, mamanu-manuhin ko ang aking Gantt chart. Pero yung papagawa ko sa inyo ay may conditional formatting. So, normally, ito ay 2. May nalimutan pa tayong isa. Yung predecessor. Kasi mahirap magtansya. Predecessor, blank, blank. Okay. Okay, blank, blank. A, and B. C, C, A, and E. F, at saka G. Okay, guys. Again, ang gagawin ko dito, guys, tatansyahin ko lang yung formatting natin. Hold on.
Ayusin ko lang ng konti. Okay. So, we have blank 3. Or parang mas mabilis pa yata ang conditional formatting. Hindi, baka mapahiya lang ako guys sa inyo pag nag-conditional formatting ako. So, ilagay ko na lang siya sa ganyan. And then, A and B. A and B for 1, 2, 3, 4. And then, ito, E ay galing kay C. Ito si C. 4 din. Pa-double check po kung tama ang ginagawa ko pa. E. 3. And then, CH, D, and E. Sir, hindi po ba mas una yung G kesa sa H? Okay. G, and H. Ayan. Pero tama na. Okay, tama naman to. And then, 5 natin. And then, tapos na ay D, and E. So, ito. 1, 2, 3, 4, 5. And then, ito. Ayan, pa-double check po if tama yung ginawa kong gun chart. So, once again guys, gagawin nyo rin naman to pero naka-conditional formatting. Ayan, hindi ko na lang ginawa muna conditional formatting. Ayan. Okay. So, nagawa po. Tama naman. So, ang critical path natin, so we have dito, ito, at ito. Okay? Yan po yung ating critical path. So, again, para lang. So, ibig sabihin guys, yan yung bibigyan ko ng attention, itong mga may kulay na to. Yung kulay blue. Ano bang highlight? Sige, ito na lang. Okay. Okay po. Ngayon, ibig sabihin, magpo-focus ako dito sa mga may kulay orange na yan. Kasi sila yung critical path. So, titingnan natin dito. Halimbawa, ang current niya ay 15 weeks. Tama? 15 weeks. 15 weeks. Okay. So, ano po yung aking pwedeng i-cut? Halimbawa, gusto kong gawing okay. Target completion natin ngayon, 14 weeks. Gagawin natin 14 weeks yung completion time. Ano yung gagawin natin or ano yung ating ika-crash? Okay, so titingnan natin. 7. Sige. Ito, at ito. Okay, so i-review natin to guys. Ang mga yan, yung mga cost nila. Pinakamaliit na cost is 750. Ibig sabihin, pwede ko pa tong i-cut into 1 day. So, tingnan natin yung epekto niya. I-cut natin siya ng 1 day. Okay, so ito mababawasan. Mawawala ng kulay. Malinaw? So, ano mangyayari sa ibang critical path? Ito, adjust. Tama? Then ito, ano mangyayari dito kay D? Retain. Kasi A and B. Inantay niya si A and B. Okay, ano mangyayari dito kay C? Sorry, ano mangyayari dito kay D? A and B ang inintay niya. Ito si A, ito si B. Okay? Then, itong si E, si E ay magmumula kay C. In-adjust natin si C ng isa. So, i-adjust din natin ito ng isa. Malinaw. Ito, madali ito sa conditional formatting. Hindi ko lang magawa pa ngayon. Hindi ko maisip kung paano. Okay, pero, okay. Then, itong si F ay magmumula rin kay C. So, ito yung tapos ni C. Ibig sabihin ito, pupunta siya dito. Malinaw. And then, itong si G ay magmumula kay D and E. Ito ang tapos ni D. Ito ang tapos ni E. So, ito, mapupul in ng konti ng isa. Then si H, ano mangyayari kay H?
Na-pull in din ang isa. So, ano masasabi niyo? Mission accomplished. Ano? So, ibig sabihin, meron tayo ditong 750. And besides, ito, naging 1 day na lang. Okay? So, ibig sabihin, hindi na siya pwedeng mag-cut pa ng isa. Kasi na-meet niya na yung target. Yung clash na yun na 1 day. Questions? Tuloy natin. Okay, so let's say gawin natin siyang target completion ngayon ay 10 weeks. Okay, gawin natin 10 weeks yung target completion. So ano-ano yung mga ika-crush mo pa dito? Ano-ano muna yung mga key activities ngayon? So ito, tama? Or di ba tayo nagsisimula nga pala dito sa dulo. So ito, tama? Then dito, kung mapapansin nyo, di ba? Pwedeng ito at ito. Okay? Then dito, is pwedeng ito, or ito. Ano? So, kung ilalagay natin, ayusin na natin, critical path. Our critical path can be H, tapos G, ano? Tapos ito, E, tapos si E ay nagmumula dito kay C, and then A. Ito yung isang critical path. Agree? Ano pa yung ibang critical path, guys? Siyempre, si G and H. Tapos, pwedeng ito, si D. Okay? Si D nagmula kay A or B. Ito. A or B. Diretso na kay B. Ano pa yung ibang critical path, guys? Dito. So, itong A, ito. Tapos, ito. Hindi. Kasi, ito naman ay pinagmulan niya ay A or B. Okay. So, yan. May dalawa na tayong critical paths. So, kung mapapansin nyo ito, ACGH, 14 to. Ito, 14 din. Double check. Ito, at ito. May path yun, no? Blank, galing kay B, galing kay D, and then galing kay G. Questions? Questions so far? Wala po. So, review natin. A, C, E, G, H, B, D, G, H. Alin po yung may pinaka twice? A, C, G, H. Ano yung... Sige, gawin na lang muna natin itong nakakalito. Gawin lang natin muna itong 13. Okay. So, A, C, G, H. Tingnan natin. A, hindi na pwede. Okay, remove na natin. Ang G. Pwede po ba ang AC? Ang C ay 1,000. 1,000 din ang E. 1,500 ang G. H natin is 3,000. So, pinakamababang cost sa path na to ay 1,000 ano? 1,000 kay C. Tama? C or E. Ngayon, dito po kay BDGH. Pinakamababang cost niya. 2,000. B is 500. G, 153. Pinakamababa niyang cost is 500 kay D. So, tingnan natin guys, pag isa lamang po, kasi ito, dalawa ang critical paths. Pag isa lang po sa mga to yung ating kinat, ano pong mangyayari? Oh, sorry, napasobra. 14. Okay. Goal natin, gawing 13. Okay. So, ito, cut na ano. Then, ang goal natin is either C or E. Gawin natin C. Pag ginawa ko itong 1, anong mangyayari? Pag ginawa ko itong 1, so, mariremove to. So, pag niremove yun, guys, okay, naging 1 na lang po to.
Anong mapapansin nyo kay E? Iisod ba si E dito? A-adjust po. A-adjust po kasi galing siya kay. So ito, a-adjust siya dito. Tama? Opo, sir. Ang C na, tama ba? Kasi galing siya sa C. Opo. Tapos itong galing kay C, a-adjust din ang isa. Tama? Tapos ito, ano mapansin nyo kay G? Ano napansin nyo kay G? A-adjust din po siya. A-adjust? Hindi po. Bakit? Hindi po. Kasi ito, di ba, nagmula siya kay D, D or D and E. Ibig sabihin, kahit i-adjust natin ang isa, hindi siya adjust. Tama? Nakuha? Ibig sabihin, guys, pag may ganitong cases na dalawang critical paths, kailangan parehong may epekto or kailangan ay yung buo yung titingnan natin. So, ikat natin. So, kinat natin yung C. Ginawa natin 1 day. Pag kinat natin yung D, anong mangyayari? Gawin natin, cut natin din siya. Gawin natin 3. Okay, so ilagay lang muna natin dito yung cost na ginawa natin, 1,000. And then we're eyeing for 500 dito. Ginawa ko itong 2 kasi mababa. Or magiging itong 3. Ito guys, disregard muna natin ito ha. Okay, ito yung cost niya. So ito, magbabago siya. Magiging, ano mangyari pag kinat natin to ng isa? Ganyan. Tama? Okay, so ibig sabihin, may iisod na natin to. Maiisod na rin natin to. Nakuha? Okay, so ganyan yung manual na crashing, na pagka-crash. Nakuha po. So, initially, ang cost ng crashing natin, base sa ginawa lang natin para mag-come up sa 13 weeks, is 1,500 plus 750. So, that's 2,250. Nakuha po itong crashing. Hindi ko kayo masyadong papahirapan dito sa crashing. Okay? Again, this is just an FYI lang kung paano siya gawin. Questions? Questions po? Wala po. Wala pa. Okay, so ito pwede nyong ituloy-tuloy lang kung paano gawin. Actually, may mas madaling way dito. Pag nag-conditional formatting na kayo, kagaya nung ating next part, yung activity natin, ito po. Ayan. Madaling-madali na sa inyo yung crashing. Okay, but for now, tingnan natin to. So ito po yung gagawin nyo, guys. So we have an individual task po. I-access nyo lang po to. Bibigay ko sa inyo yung link ngayon. And then you may double check it na agad. Yan po. Check nyo po yung link na yan. Ang magiging result po niyan ay tumabi ka dyan. Ito po. Okay. So first po na gagawin nyo ay magre-register. Ito naman po ay nakalagay sa instruction. Isisync ko lang po. Laboratory 5 natin. Regarding project management. Okay. So first po guys is laboratory 5. Ito po guys ang instruction. Magre-register daw po kayo dito sa link na to and you have to use your student number as the username. Ito po ay isang for project management game po ang tawag dito. Okay, so magre-register lang po kayo dito. Tatype nyo lang po yung username nyo, A-1203. Halimbawa, yan po. And then, ayan. And then, yes, ako'y tao. And then submit name request. Kung mapapansin nyo, ito yung magiging basehan natin. And then, ito naman po guys ay naka-random. Yung task na to, may kanya-kanya activity na gagawin. So, for example, ang budget ko daw po ay 762,000. So, given na ito yung makakayahan ng mga tao ko, okay?
anong task ang i-assign ko sa kanya. Okay, halimbawa, syempre, may budget kang, may limit ka sa budget. So, ayan, ano daw po yung i-assign nating task. So, ito po yung instruction. Kung gusto nyo makita in details yung instruction niya. Okay? So, ipakita ko na lang kung paano. So, si Bob daw po ay mabilis kaso expensive. So, again, ayun, nabago yung budget. So, my budget here is naging 919,000. So, si Rudy ay slow and expensive. Si Jim ay average. Si Anna ay average. So, sino daw po yung aking i-assign dito? So, okay. So, i-assign ko po halimbawa sa ito po guys, kung mapapansin niyo yung Gantt chart natin, ito yung critical path. Nakuha? Okay po. So, si Bob daw po ay mabilis kaso expensive. So, malamang ilagay ko lang siya sa konting oras kasi nga per time yung kailangang gasto sa kanya. So, dito ilagay si Bob. And then, dito, siguro ilagay ko si Jim sa padalawa. Slow and expensive daw po itong si Rudy. Ay slow tapos expensive. Okay. So, dito ko pala ilagay si Bob. Then, dito ko ilagay si Rudy, halimbawa. Okay, and then dito ko ilagay si Han. And then dito ko ilagay po si sino kaya? Sino kaya ilagay ko dito? Si Jim, halimbawa lang po. So si Jim, okay, si Bob po ang magtatrabaho dito. Si Jim magtatrabaho dito and after niyang matapos to, pupunta siya dito. Okay, then si Rudy ay ito po ang kanyang gagawin. Calibrating, and then si Ann naman po ang mag-work dito. After po niyan, ipe-press niya po yung start, guys. Ayan, nagko-compute na siya. Ito yung gastos per hour kasi. Okay. Okay pa, over budget pa ako so far. Based sa ano. Ito, wag niyo pong gagamitin to ano. And then, review na lang natin yung end. So, my goal is 919 yung budget. And then, kung mapapansin nyo, nag-exceed na ako sa budget. Ibig sabihin, nag-fail ako. So, what you have to do guys here is, again, just trial and error to guys. Pero, syempre, may basehan naman kayo dito. And then, ang isasubmit nyo po ay, kailangan po, guys, na makomplete nyo po yung goal natin. Ito po, manalo po kayo dito sa budget na po. And then, dito naman po ay dapat may nakalagay po na parang ganito. Okay, winner po. Questions? Okay lang sir kahit paulit-ulit. Oo, ganun talaga hanggang sa maabot mo yung magiging winner. Kasi hindi po So, mag-screenshot na lang po. screenshot lang po indicating na winner po kayo dito. Kung mapapansin nyo, iba-iba naman po. And then may nakalagay po doon na dapat ang naka-screenshot po doon ay yung student number niya. Individual task po ito. Ayan, ito lang yung given sa atin. And then budget. Sorry? Na-edit po yan. Pwede kami po maglagay. I think this is up to 3 trials, 3 attempts. Pero hanggat maaari po ay... Sorry, ano pong question? Sorry. Parang mali Yung ako. response po, sir, yung mga po si Bob, si Jim. Ito po. Apo. Ito po yung naka-random. Binibigay po ito in random. Halimbawa, try again ako. Sorry. Yan ako, mag-log out lang muna uli ako. Tapos itatry ko lang uli. Ayan, halimbawa ito po. Yun, naka-random naman po siya eh. Ano? Sige po, sir. Thank you po. Ayun, explore nyo lang po to guys. Then ito yung complete na instructions. Kung paano siya gawin. Okay?
Question po? Okay, so that is a first task. Kailangan po manalo po kayo dito and then maintindihan nyo kung paano ito gawin. And then meron din naman po ditong mga reflections for the game. So, ayan. Pwede nyo rin i-double check to kung paano. Okay? Next. For the next task natin is, yun nga po, you have to follow the instructions dito sa video na to on how to create a Gantt chart using conditional formatting. And then, yun nga, ito ay ide-demo nyo kung paano nyo gagawin during our next session. So, kailangan maalam talaga ang bawat isa. Ngayon, kung ang atin pong maseselect ay wala pong laptop, so pwede naman po siyang humingi ng assistance mula sa may laptop para makapag-share screen. Yun nga lang po, siya po ay magbibigay ng instruction dun sa mag-share screen. Malinaw po? Pero kung ang ating marandom naman po ay may laptop na, so, ayun, gagawin niya lang po tong activity na to. Okay? Wala po munang magsasubmit nito kasi gagawin po to parang live nyong gagawin to sa klase. Okay? I-demonstrate nyo po next week. Questions? So, again guys, siguro lagyan natin ng konting challenge to. Okay, kung ilang minutes lang po yung demonstration. Siguro, yun, kaya to ng 10 minutes demonstration lang. Or siguro, madali lang to mga 8 minutes demonstration. Maximum. Okay? So, that's the first one. Gagawin niyo lang po to. Ayun, napakasimple lang nito. Guys, conditional formatting lang naman to kalimihan. Okay, and then meron siyang work breakdown lang dito. Then duration, anong araw, ngayon, para dun sa time. Sorry, ito. Anong araw siya ngayon. And then yung completion rating. Okay? Gagawin nyo lang po to, yung file na yan. Then, using a Gantt chart po, pwedeng hindi nyo po gamitin to. But magko-construct po kayo ng Gantt chart to answer the following problems 3.3, 5, 6, 8, and 9. Okay? Hindi ko na po kayo papagawa yung mga PERT CPM na yan. I want you to focus on Gantt chart. Okay? Questions? Ito po ay isa-submit. Paano kaya? Siguro next week natin pag-usapan kung paano yung completion nito. Kasi hindi ko matandaan kung paano yung file naming. Besides, gagawin natin tong as live po itong first task natin. Okay? Question po. Hindi ko na nag-give. Nag-give. Sir, excuse po. Yes po. Yung sa PM game po, so random na lang po siya na character name po. Yun na lang po yung sasagot namin. Kung ano po yung ginawa namin ng that's it. Kung ano po yung ginawa niyo dito. Yes po. So akala ko po kasi maggagawa pa nung. So random as in, kung ano po yung random na result na nakuha. Yes po, but random po yung dito sa part na to, yung conditions, yung budget. Okay? Pero no need po yung player you're playing as blah blah blah. Hindi po. Opo. Okay po. Pero okay, hold on po kasi kailangan kasi matrack natin yan. Posible kasi ipapila. So, ensure po na you're playing as your student number, using your student number. Kasi nga po, mag-register ka. And then, using your student number dito, log in, and then, ayan, halimbawa, ayan. Yeah, yes. Okay. Ayan, or just log in na lang. Pag may
Ayan. Okay, testing. Yun, nakikita naman po dito kung papaano. Okay? And then, ensure na, yun nga, matatapos na itong project. Okay po, sir. Thank you po. Okay? So, other questions po? Sir, dun po sa Lab 6 po, kapag po nag-online presentation po kami, na demonstration po pala, yung random po is by group po ba? Yes po, by group po yung parang pagsiselect din po natin na ginagawa pag nagpe-present, ganun din po yung ating gagawin dito. So, ira-random ko lang din po kayo dito. Isa pa kada isang group. Okay. So, ibig sabihin, 4 na groups po yung magpe-present din. Similar nung ginagawa natin pag nagpe-present kayo ng case studies. Okay? So, other questions po? Clarifications? Yung mga problem po siya makikita po sa listahan po. Yes po. Nandito rin po tayo sa ano ba nakikita po dito sa book natin. So if you check project management, ito pong reference material. I think nandito rin po yan. Yes. Opo, kompleto rin namin po ito. Siyempre, yes po. So 3.8. Ang preference ko po dito guys ay Gantt chart. Para masanay lang kayo. Pero syempre, pwede nyo rin naman ma-double check using network representation, kagaya ng activity on node, activity on arrow. Okay, choice. Pero yun nga, preference natin is using Gantt chart. Questions? So ito po yung mga questions na kailangan yung ma-answer. Then, questions po? Other questions, clarifications? Ayan, sorry, nawala. Ayan, sorry po, nawala ako. Okay, any questions po, clarifications? Any questions po? Wala na po siguro. Okay. Wala na po siguro. Okay, dun po sa mga, ayun, I think that's all for today po. But, can you stay on the call po, yung para po dun sa mga group leaders natin? May ibibigay lang po akong link. So, and to the rest of you guys, maraming salamat po and have a great day. Paalam po. Again, group leaders po stay on the line. Salamat. Bibigay ko lang tong link na to. Copy link. Okay, so ayun, antayin lang natin mag-out yung iba or ikikik ko na Thank you, sir. Bye-bye. sorry. Okay, ito yung mga group leaders natin. Sino yung hindi group leader dito? Sino po? Okay, paano ako dyan? Okay, so ayun po, sa mga group leaders po, ito po yung ating link para po gradean nyo yung mga members nyo. So yan pong link na yan ay editable naman po. Bawat group po ay may kanya-kanyang tab similar to pinapakita ko po sa inyo. Okay, so you just need to score from 1 to 10 po sa kanila.
So ito po yung mga rubrics natin. Choice na naman po. Pag-a-addin nyo lang po yung dalawa. Halimbawa, 5 po dun sa isang consideration natin, roles and responsibilities, then 5 po dito. So 10 po yung inyong i-score para halimbawa dito. Okay? Again, Sir, are yes. we allowed to tell them po na may ganito or sa amin lang po ito? Sorry po, hold. Ano po yun? Are we allowed po to tell them na may ganito po or sa amin lang po ito? Up to you po. Kayo ang bahala. Pwede nyo i-share na may ganito tayo. Pwede hindi. Okay, pero kayo lang po yung mag-i-score dito. Parang evaluation nyo po para mabigyan kayo ng opportunity para halimbawa may member kayong hindi nagtatrabaho. So, para makabawi. Okay? Okay po, thank you po. Okay, so ito yung group 2, group 3, and group 4. So, any questions po? 10 being the highest dito. So, ito yung rubrics natin. Ayan. Sabi-grade din po namin yung sarili natin. Pwede. Opo. Parang tinanggal. O nga po. Opo. Opo, i-gradean niyo na rin po yung sarili niya. Pero syempre, kayo yung 10 dito. Kung 10 being the highest, kayo na po ang bahala. Ito po ay para bukod dun sa para po ito sa inyo as group leader para kasi nga unfair ko minsan. Okay? And then kung may kulang po sa mga members nyo, pwede nyo na rin pong i-add dito. Okay? Nakuha pa. Sige po. Ito po yung ating gagamitin na link hanggang sa dulo. So, pa-save na lang po nitong form or itong spreadsheet na to sa inyong site. Yan po. May kanya-kanyang groupings po dito na nakalagay. Iskoran nyo lang po yung mga members nyo. Yes? Pupindutin lang po namin yung link tapos automatic na po na kapag po naglagay po ng grade po. Masisave na po yan. Apa. Try nyo po. Hindi na po isasend po sa ano po. Hindi na po. Ito na yung gagamitin natin para nasa cloud na to eh. Hindi po sir. Yan, pwede nyong i-check kung gagana. Okay? Questions po? So again, itong rubrics pwede namang basta na lang kayo mag-score ng 5, 10 pag comfortable na kayo dito. But 10 being the highest. Okay. So, any more questions po? Okay na po, thank you po. Okay. Maraming salamat po guys sa inyo lahat and have a great day po. Paalam po. Sige po sir. Sige po. Bye po.